Ang tusok, wag nyo kalimutan. Sister, hinahanap namin yung ano Mabel. Ay, loading? Hinahanap namin yung ano, kung saan makikita yung ads. May i-on daw akong ads. Congratulations is now in the YouTube partner. Hindi namin alam, sister, saan ba? Kanina may ads yun. Kani? Ito, naon na mo. O yan nga lumalabas this paper. Next picture uploads. Ay. Kani? All my existing video. I will choose. Sige. Tanawa daw. Ay, good luck. Loading ba ako? Ayan, mega love shout out. Bagubo. Layo naman ng music ko. Asa na yung music ko? Dili makita. Joke. Hanggang sa di makita. Ayan, may music na ba ang lola nyo, guys? Agilang Bukid. Thank you, Agilang Bukid. Nana? Walang saan hanapin yung ads. Saan ba yun yung ads? Ate, punta ka muna doon sa YouTube Studio. Mag-open ako ulit ng panibagong YouTube Studio. O nakauna daw. Kasi nag-open ako ng panibago. Ayun o. Tapos inopen namin yung ads doon. Content. Mali pala yung ino namin. Tapos content live. Ayun, agoy, mali pala yung ino namin. Ayan, okay na. Ewan ko kano yung ino namin kanina. Ayan na, okay na. Na-on ko na, welcome to my first live stream. Ayan. Ha? Dito na lang ako sa laptop tawag nito. Ayan, labas ulit. Laro. Ay, nako guys. Ganyan talaga pag mga first time ba? Pag first time gani, mauna. Wala talaga harang. Balik ulit. Labas. Naglaro. Wait lang, wala akong music. Ngayon ko lang naon. Tama, alam ko na. Sure ka naon mo na. Opo, naon na po. Promise. Promise na, Jude. Ayan. Ang hirap naman ito. Maya pa yan, konti. Ayan naman pala Hala, Sister Kusina. Ayan, love na yan. Teka lang. Tanggalin na lang isang cellphone. Ito na lang gagamitin ko. Sana hindi mag-init to. Yung aking main, wag niyo akong tawagan mga lalabs. Kasi yung aking ito ang gagamitin ko. Okay. Kusina ni KitKat. Ayan, yung akong tawagan ha. Kasi mag-ring-ring dito sa aking Tanggalin ko na tong tangtangan yung usa ka cellphone ni be. Ayan, lalabs ang tangan usa ka cellphone kari na lang kay naglisod ko. Oo, naglisod ko shutdown sa imong account. Agoy, pastilan, Dolor. Love, congratulations! Yay! Ayan, tika lang. Yung music ko, hindi pa naka-ready guys. Pasensya na po, pag virgin, ganyan talaga. Congratulations! Ayan. Maraming salamat sa inyo guys, sa inyong pagmamahal. Ayan, naabot na ni host ang kanyang naabot. Ayan.
may ads na si Lola nyo, guys. Ay, Sister Rose, thank you sa monitoring. OMG, daw makapaniwala. Ay, ate! Ay, na-miss ko. Ilang araw din akong naka-quarantine, guys. Hindi na ako sanay na hindi nag-LS. Imagine, parang feeling ko 1 year na akong naka-quarantine. Ang saya-saya lang ni host. Nabuang na si host, guys. Oh my God, thank you so much, Daniel. Nagalan siya. Hindi ko na nagbabasa, guys. Pasensya nyo na, guys, ha? Basahin nyo na. Basahin nyo na lang yung sarili nyo, guys. Ang saon man, first time. Pag first time, excited, hindi mo maintindihan. Tingnan mo, hawak-hawak ko pa cellphone ko, guys. Patay pa. O, diba? Allah. I'm very happy talaga, guys. After 1 year na pagka-quarantine, guys. Super duper miss ko talaga ang pag-LS. Imagine, walang tulugan, ilang buwan. Tapos ngayon, ito na. Nahila kay palatawa. 5 minutes harang dito. Ah! I'm so excited! Thank you so much. Laughing trip tayo, guys. Sumakit ang ulo ko. Hindi ako alam nyo ba, guys? Sumakit ulo ko dahil na-quarantine ako ng ilang araw. Pero feeling ko 1 year na siya. Ay, harang pa mo. Thank you, mga lalabs. Hindi ko alam, natatain, nagugutom. Pero kumain naman ako. Bakit ganon? Ay, hindi ko alam. Basta wala akong masabi. Super happy. Nakamit ko ang dapat kong nahawakan. Sister Daniel, nahawakan ko ang dapat kong hawakan. Ang laki-laki. Teka lang, wala pa akong music. Excited ako masyado. Tingnan mo, di pa ako nakaka-music. Sige lang ako tawa dito. Kinakabagan na ako, guys. Ay, blue. Ano yan? Violet yan. Kasi color of the day. Ay, color of the year ko ang violet. Ang violet, parang blue siya, no? Pero violet na siya. Yung asawa mo ba? Ay! Hawak na hawak! Ay, teka lang. Teka lang. Hinga muna ako, guys. Napagod ako sa kakatawa. Ay, thank you, mga lalab, sa paglaro ng aking nilalaro din ng bunggang-bunggang. Ayaw hilakay. Uy, hilakay. Himas-himas lang. Uy. Na-miss kong mag-LS, guys. 1 year ako naka-quarantine, Sister Daniel. No, thank you, guys. Abi, di ka po kung katawa, ay. Lintik, ikot-ikot na. Huwag kayo mag-on dyan. Hindi ka bukang odds. Ay, bangga! Sister Rose, thank you sa pag-monitor. Mga lalabs Daniel. Kung hindi dahil sa'yo, hindi ko to mararating agad-agad. Thank you so much, Sister Daniel. Pijeng Daniel. Ayan, nasa yung music ko? Ayan, hello solid team. Yes! Kompleto ang solid team. Kahit wala ng iba dyan, okay lang. Basta nandyan kayo. Sister Kit Kat. Ayan, love ka namin, Sister Kit Kat. Love ka namin, sobra-sobra. Ay, mali pala yun. Ito pala yun. Ayan, welcome sa solid team, Kit Kat. Ayan, yung isa nakatambay kay Kabayan. Oo, tulungan natin yung mga malapit na rin, yung mga sister, mga brother natin. Ayan o! Jason's World! Ate Nana! May inhanda ako eh. Tika lang, kukunin ko yung kodigo ko. Nasaan na ba yung kodigo ko? Babatiin ko lang sa Ate Nana ng ano. Ayan, Ate Nana, pinaghandaan ko talaga. May kodigo ako, oh. Ayan. Ano ba ngayon? Hapon? Konnichiwa, Ate Nana. Konnichiwa.
Yun lang pala yung pinaghandaan ko. Konnichiwa, Tinana. Matulog, Ma'am Host. Malapit na Onis Aguila. Yehey! Ayan, wala na akong music. Sige na lang ako dito, ano. Hi, thank you guys. Na-miss ko talaga yung mag-LS, guys. Wow! 500! Thank you, sister! Thank you, thank you! Ayan, pinatawa mo ako. Wala pinaghandaan. Yun lang. Konnichiwa, Tinana. Ayun lang. Pinaghandaan ko. Dami kong kodigo. Tapos yun lang. Kasi good afternoon ngayon eh. Ayun no. Ay, tiga lang napagod ako. Thank you so much. Nakabalik din ako after 1 year of quarantine. My God, nakakapagod pala. Konnichiwa. O, di ba? Yung pinaghandaan ko talaga yon. Yun lang din yon. Thank you, Tinana. Nagbunga ang pinaghirapan, pagod, puyat, sakit ng batok. Ay, ulo pala. Ayan, mega love shout at mga lala, bros, Pinay, solid team. Ang pagod, mag-isa-isahon, solid team na lang, oy. Solid team, I love you all. Thank you so much sa inyong mga, ano dyan, ano lang, sa support. Maraming salamat sa patambay-tambay, Pinay. Thank you so much. Yay, Buknoy, thank you. Ayan, Sister Daniel, thank you so much. Jesus World, thank you so much. Solid teams. Ayan, maraming salamat, Sister Rose. Ayan. Ayan, kasalanan kasi ni Sister Rose, bakit ako na-monetize? Sabi niya, mag-active ka na ulit sa YouTube, ate. Alright. Ayan, nangyari. Namuni tuloy ako. Ayan. Solid support. Thank you so much, mga lalab. Ayan. Asan na yung music ko? Wala akong music. Ayan, pwede na tayo mag-ano-ano ngayon. Tatang Pinoy Vlog, pasyarat. Ayan, mega love shout out. Ayan. Maraming salamat mga lalabs. Maraming salamat talaga after how many months. Ayan. After quarantine, it's me again. Ayan, mag-pin ka na para may laruan kami. Dali. Anong ipipin ko? Teka lang. Na mental block ako. Wala akong masabi. Basta salamat. Ganun lang. Ay, harap for that! Thank you for that. Thank you, Sister Rose, sa monitoring. Solid team, thank you. Thank you, solid team. Ayan, walang kain, walang lahat. Arlene Cruz, hello, host. At sa lahat, maraming salamat sa palablab niyo dyan. Ala, pin mo, super chatter. Ay, sorry. Asan na ba yun? I'm sorry guys. Ganun pala yun. So, alam mo naman pag first time. Ganyan. Asan ba pin ito? Paano ko ipipin? Hindi ko alam. Report mode, hide, remove moderator. Hindi ko alam kung paano siya ipin. Promise. Wala naman nakalagay pin. Saan ko ba ipipin? Ay, saan ako magpipin, guys? Sorry talaga. Magpin ka para malaruan kami dali. Sino ipipin ko nga? Yung link niya. Sige, yung link mo, ibaba mo. Ay, tika lang. Ano ba yan? Salamat, Ate Nana. Konnichiwa. Kulang pa, mag-aral pa ako ng ibang word. Yun lang yung inaral ko kanina eh. O di ba ang dami? Ayan, ang dami. Uyaho gozaimasu. Ayan, yung mga konnichiwa, konbanwa. Ayan pala yun. Asan yung ano mo? Ito na ba yun? Please support my Ibaba mo muna yung pin mo, sister, para ipin ko.
Ay, yung bahay mo pala, yung link mo, ipakibaba mo na, be. Nahirapan si Ho sa kalisod. Kusina ni KitKat, I love you. Love you, Sisi. Ayan na, ipin mo na link mo. Ha? Yung link ko? Ay, pasensya na po. Laptop kasi gamit ko ba? Nahirapan ako sa kalisod, oy. Ika lang. Ano na ba ito? Ay, bakit napunta ako dito? Paano ba yan? Asan yung ano mo? Ibaba mo yung link. Nahirapan ako. Ichel. Ano to? Aisel. Ibang CP gamitin mo, host, para mag-pin. Okay, thank you. Agila, maraming salamat. Tika lang, pati yung ano ko, hindi ko na alam yung gagawin. Saan na ba nga ako pupunta? Ay, hindi ko na alam. Ano ba nangyari? 1 year na akong natulalan, hindi ko na alam ang gagawin. Ano ba to? Thumbs up dan, salamat. Ayan, open mo main mo sa isang laptop. Agoy, Ginoo, pastilan, Ginoo, dolor. Ako na magbaba ng link ng super chatter mo. Sige, sige sister, please. Salamat, sister. Nandiyan ka talaga very supportive, handang nakaantabay palagi. Laging nandyan at mabilis pa sa alas 4. Ayan. Feel the moment, ate. Alam mo yon? Sobra talaga. Parang nasa hot seat ka. Hindi mo alam gagawin. Nami-mental block nga ako. Kayo na mag-ano dyan. Kayo nagawa para sa akin, please. Ayan, super chatter. Salamat kaayo ha sa 5 million na binato mo sa ating bahay. Ay, tapos ikaw na mag-pin. O sige, nasaan na yung link niya? Ala, promise, na mental block talaga ako, sister. Hindi ko na alam kung saan, anong gagawin ko. Saan ba ako pupunta sa cellphone ko? Agoy na lang. Tapos, ito na nga, hindi ko na nga alam na may mental block talaga ako. Tamsak harang ulit, Idol Agilang Bukid. Maraming salamat, brother. Kumusta ulo mo, Jo? Kumusta na yung ulo mo? Magaling na ba? Ayan na, yung super chatter. Salamat, guys. Ayan, ang super chatter yan ni yung kanina. Ayan, ano lang. Ayan, ganun talaga, kabayan. Ayan, kabayan, Diyos ko. Ayan, okay na, pin mo na ako. Ayan na. Maraming salamat. Aloha kabayan, may mga shoutout mga lalabs dyan. Pasensya nyo na, first time yun. Nawawala sa sarili. Oo, sa baba na lang, yung taas na lang masakit. Agoy, wag pa rin natanggal ang sakit. Please connect sa ating super chatter natin, guys. Ayan, lablab na rin yung lablab yung chatter natin dyan. Ayan, si Castro Official. Maraming salamat, guys. Tapos, di ba nakikita nila yun? Ano saan nakikita nila? Ba't di ko nakikita dito yung dapat kong makita? Wow! Pinay! Wow! Ayan, no? Show your support. Wow, bongga. Congratulations! Ayan, maraming salamat, Sister Pinay. Congratulations, Sister Doris, for your achievements. Keep it up, vlogging. All right. Thank you so much. Ayan. O, bakit wala rin nakaano dyan? Sandali lang, nalilito na ako. Hindi ko alam saan ko pupuntahan yung aking ano. Ano ba nangyari sa akin? Hindi ko na alam. Hindi ko na alam mag-open sa aking cellphone. Ano nangyari? Bakit ganon? Show your support for Lourdes. Ayan. Add reaction. Ayan. Dan nakapin. Ayan guys. Asan yung kay Pinay? Salamat Pinay. Salamat dyan. Sa pakulay nyo dyan guys. Asan na ba ako? Ayun. Asan na ba yung ano dito? Ayan. Bio on super chatter? Bakit ganun?
Ay, bakit ganyan? Go to channel. Ay, bakit pa go to channel ako? Ayan, replace pin daw. Pero yung kay Pinay, hindi ko maano, hindi ko masabit yung ano niya. Ayan, asan na ba yun si Pinay? Ayan, guys. Asan yung ano mo, Pinay? Hi! Thank you so much for coming! Osi, thank you so much. Hindi ko na alam. Promise, hindi ko talaga alam yung ano. Ayan, Senador! Ayan, thank you so much. Senador, nagbunga ang ating pagpupuyat. Ayan, si Brett, thank you so much ng Australia. Thank you for coming, thank you for supporting my live stream for today. My celebration for monetized channel. This is my first time. My first live stream as a monetized channel. Thank you so much, Osi. Thank you for the support. Ayan, Pinay, thank you, mga sister. Ayan, thank you mga lalabs, mga brother and sister. Hindi ko alam kung paano. Bigla akong nabobo ngayon. Ayan, tamsak harang ulit, Agilang Bukid. Ayan, thank you brother. Agilang Bukid, maraming salamat. Migam galab shout out. Senador. Senador, nagbunga ang patambay-tambay natin. Maraming salamat. Congratulations ulit kabayan Lourdes sa Aloha Dakay. Maraming salamat. Yan, kuha na agad pin. Yeah, ay ganun ba yon? Yeah, maraming salamat sa papin-pin niyo dyan. Ayun, yung pala yun, di ko na-gets kanina, pasensya naman. Ganarn talaga. Ito ang buhay Pinay. Alright. Ayan, maraming salamat. Ayan ang pangalawa nating chatter, guys. Si Pinay. Maraming salamat, Sister Rose, sa pag-alalay. Thank you, Song Kapitana. Mega love shout out from Senador. Ayan, maraming salamat, guys. Maraming salamat. Ayan, after quarantine, nakalabas na rin. At maraming salamat dyan, Daniel, sa iyong pagpadali ng ating monetize. Mga lalabs, maraming salamat sa support. Maraming salamat dyan sa patambay-tambay ng ating Silent LS Magdamag. Ayan, Senador. Yung AdSense pin mo, Lods, send na ni Lolo sa'yo yan. Yay! Ayan, kailangan ko pang magpunta ng Tacloban City para sa aking TIN number. Kailangan ko kumuha ng TIN. Akin yung una, pinalipat ka sa GCash ko. Yay! Wow, bongga talaga. Wala na akong masabi. Congratulations sa ating lahat. Dahil kung hindi dahil sa inyo, good luck sa akin, di ba? Ayan. Dahil sa support nyo, narating ko, nahawakan ko ang dapat kong nahawakan. Maraming salamat. Si Pinay Vlogs, maayong hapon. Mega love shout out from Senador. Hindi mo natin mag-music kasi nalilito na ako eh. Tingnan mo, bigla akong nabobo. Hindi ko na alam paano Hindi ko na alam paano i-open yung cellphone ko para music as in. Wala talaga. Mental block. See you there. Osi from Castro, Tami. Thank you so much, Osi, sa support. Thank you so much. It's my pleasure that you visit my first live stream as a monetized channel. Ayan, ipin mo na yung binaba ko. Asan na? Ayun na, naka-ano na. Napin ko na. Ayan, palablab nyo yun, guys, yung una at pangalawa. Very supportive yan, guys. Kayo din, bahala kayo. Pag hindi nyo yan ilablab nyo na yan. Sigurado, maabot nyo na agad yung pin-pin nyo dyan. Oo, very supportive ang ating solid team, solid brothers, solid sisters. Ay, hindi, binaba ko na talaga cellphone ko. Napagod na ako, mag-isip-isip pa. Haba ng harang. Yes, Sister KitKat. Maraming salamat sa paharang. Ramsak harang ulit. Ayan, Brother Agila. Maraming salamat sa imong paagila-agila. Wow, kabongga ba ani oy. I'm so happy. Pinay, mega love shout out. Congratulations po sa inyong dalawa kapitan at congressman from Senador.
Ayan, maraming salamat. Maraming salamat talaga. Ay, napagod ako. Wala akong masabi. Ayan, Jack Romero. Thank you sa ano mo dyan, sa support. Ayan, guys. Love you all. I love you all, guys. Ito yung mga lalamunan ko si Daldal. Ayan, TY Dairos. Maraming salamat, Mega Love. Shoutout sa lahat. Jason's World. Maraming salamat sa patusok nyo. Umabot na ng 21 million yung tusok ko dito. Ayan. Welcome day, Tami. Ayan. Sakto rin pala na hanggang alas 5 lang kasi parang wala kang masabi. Wala akong music kasi hindi ko na alam paano i-open. Bakit gano'n? Nakakabobo. Oh, Diyos ko, Lord. Ayan. Maraming salamat. Tatang Piloy Vlog. Sinoy Daniel ang ipin mo. Asan yung ano niya, link niya? Nabubunga ako bigla, hindi ko na alam pa paano eh. Hindi ko na alam kung alin i-ano la. Ayan, maraming salamat guys. Asan na yung link ni, ano ni Sister Daniel. Maraming salamat ka. Nindot sa imong color. Ay, blue. Yan. Violet man siya. Ambot, bakit naging blue yung aking suot? Kasi this is my color of the year. Violet. Ayan. Ayan, nalipat na ako ng room. Nandito na ako sa room ni Castro Official. Nagpalit na ako ng room. Ang tilon ba? Ayan, ang aking ayan. Maraming salamat. Ilablab ko natin yung nakapin na bago binigay ni Sister Rose. Dahil maraming salamat sa pag-assist dyan, Sister Rose. Kasi hindi ko na alam. Ewan ko, na mental block ako. Hindi ko alam kung anong gagawin. Bakit hindi na ako marunong mag-open ng cellphone ko. Dati-rati naman walang problema. Bakit ngayon bigla akong na memory gap? Nawala sa sarili. Thank you so much, Boss Rapjel. Andito rin siya. Ayan, Daniel. Sister Daniel, ayan na yung ating mga lalab. Nandito na silang lahat. Pwede na tayong umalis. Puno na yung jeep. Danpin. Asa mo nang daake? Dan sa nakapin. Ayan si Daniel yan. Habwen, guys. Maraming salamat. Yahoo! Congratulations sa iyo, host. Maraming salamat, brother. Boss Rafjel. Thank you so much. Ayan. On the way sa nakapin. Palablab ang nakapin, guys. Yan ang ating sponsor ng aking watch hour. Regalo niya, guys. Hindi po niya hindi ko po binili. Yun po ay regalo niya. Wala pong bayad yun. Ayan. Maraming salamat, Sister Daniel. Daniel Habwen, maraming salamat sa inyong gift. Ayan. Dahil sa iyo, napadali ang aming paghimas-himas ng tagumpay. Bigyan mo na shoutout, Senador. Boss Raf, Idol, Agilang Bukit. Putol ng aking pakpak. Ayan. Ayan, mega love shoutout, Ayan, si Sister Annalyn. Ayan, ilab-lab niyo yung mga dyan, Hi, mega love shoutout, Lisungsun. Thank you for coming. Ayan, 25 like from Lisungsun. Ayan, Lisungsun, we are celebrating my first monetized channel today. Ayan, thank you, Lisungsun. For visiting me while having my live stream, while having my earning my what do you call that one? Watch hour. But now, na-reach ko na siya, guys. Na-reach ko na. Thank you so much, Anlin. Ayan, may tibak ka na, sister. Thank you, solid team. Wala na akong masabi. Wala nang music kasi di ko na alam paano i-opening cellphone. On the way sa nakapin, Sister Daniel ang nakapin, guys. Maraming salamat sa $50. Wow, 500 billion. Wow. Maraming salamat, guys. Jack Romero, ayan, palablab natin, guys. Ayan, may nagbaba ng link niya, guys. Main Castro, mega love shout. Ma'am pala, sorry naman.
Ayan, Sir Felix Medrano from Sister Annalyn. Wala na akong music. Hagoy. Ano nangyari? Ba't di ko na alam i-open? May dolor. Harap ulit dansa na kapin. Ayan. I love talaga. Ayan, from Rafjel Mix TV. Sir Felix Mega Love shout out. Ayan, Andy Mega Love shout out from Senator Felix Medrano. Ayan, thank you so much. Siya patambay-tambay mo, Senador, na magdamag ng, para makakuha lang ako ng watch hour. O, di ba? Ayan, si Senador. Patambay-tambay lang. Apat na ano yan. Ang angel para sa watch hour magdamag. Ayan, nagtagumpay na tayo, Senador. Maraming salamat. Maraming salamat talaga. Wala na ako masabi kundi salamat na lang. Hindi na ako nagme-music kasi hindi ko na alam paano i-open. Ano nangyari? Na-monetize lang. Ang tagal kong na-quarantine, guys. Promise. Namimiss ko mag-LS. Imagine, sa isang araw, 2 beses ako naka-LS. Ano nangyari? Diha karaday. Hagoy. Wala na mahuma ng harang. Ari sa usa. Ayan, mega love shout out, Sister Rose. Anin ulit. Ayan, nandito na siya ulit. Lalabas ulit yan. Na-black out ka ba yan si sobrang tuwa? Grabe ka ba yan? Hindi ko na alam paano i-open yung cellphone ko. Ayan, manang saring. Congratulations, Congresswoman. Maraming salamat. Okay ka ba, Elo? Ay, grabe. Hindi ko na alam. As in, ano nangyari? Sarap ng daing, Sisi. Oh, sarap-sarap talaga, nakagutom. Ayan, Mayora, hello from Rosemary. Love manang saring from Castro, Tami official niya, Castro official. Ayan, maraming salamat sa mga palablab niya dyan, sa mga papinpin niya, maraming salamat. Wow, Buknoy! Ala si Buknoy, thank you anak. Ayan, may kasolid team. Wow, talaga namang pinaghandaan niya talaga yan. Ayan, maraming salamat anak sa palipad-lipad mo dyan. Ayan, solid talaga. Solid ang tigas. Wow, Buknoy, paano mo yan nagawa? Si Buknoy pa. Naku, magaling yan. Hala, gumana, mother. Hey, congrats. Yay! Imagine, sa akin lang talaga siya gumana kasi para sa akin yon. Ayan, tiniron ako ni Papa Dan. Wow! Ang galing-galing talaga, solid talaga. Andun yung pagtutulungan. Daniel, Habwen. Daniel. Ayan. At sa mga sister, solid po dyan. Ayan, Buknoy, maraming salamat. Ayan. Buk, may gift. Yahoo! From Tami Castro Official. Atay, ako dili gumana, Buknoy. Ayan, Sister Card Channel, mega shout out, Felix Senador. Love. Oo nga, sa akin ayaw gumana, atay. Ma'am Saring from Guapang Kite Channel. Sir Pedrano, Sir Pedrano, mega love shout out. Ate Lourdes Tatang Piloy Vlog. Live Ate Lourdes. Ayan, tiga lang, box is, ang bilis na. Ayan, ilab-lab natin guys, yung mga very supportive nandyan, si Abel, si Pinay Osi, Castro Official, at iba pa dyan. Nandito lahat ng mga very supportive. Ang dami. Ayan, di ko na masabi. Wow, nakapalipad, Buknoy, oo. Imagine, wala ka na pang load. Hayaan mo na, mamaya loadan natin yan. Congrats! Thank you, Guapang Kite Channel. Host, welcome to the second journey in the YT World. Tama. Maraming salamat. Habsa, thank you, ma'am. Ayan, thank you so much. Wala akong gagawin kundi magpasalamat lang sa inyo dyan. Hindi na ako nagme-music. Standby lang to, host dito ako sa school. Kuha sa anak ko. Ayan, Boss Rafjel, Mix TV. Maraming salamat. Ayan, ubusan
Yaw. Kaabsa, thank you, ma'am. Teka, baba ko link ni Pinay. Oo, baba ulit. Kasi nga, di ko na nga alam. Ano nangyari? Ma'am talaga, kaabsat vlog. Ayan, pag magmuni ako si Sir Lourdes, double balik mo na sa akin. Oo, pohon. Yehey. Ayan, Ma'am Kai from Ma'am Saring. Ayan, kaabsat. Next time, Castro Official. Yes. Si Pinay OC muna. Kaya malaki na yung ano niya, watch hour. Sunod-sunod lang yan, mga solid. Ayan. Manang Saring from Sister Daniel. Saring Miguel shoutout Kapitana from Maning Saring. Ayan, next time si Castro Official. Oh, puhon. Ayan, puhon idol. Miguel shoutout kay Channel Felix Medrano. Guapa Daniel. Miguel shoutout from Kike Channel ng guwapang Sister Kike ng congresswoman din ng Cebu. Harang ulit kabayan. Wow! Ayan, kabayan aloha dakan. Maraming salamat. Sa kanina to, ito Pinay. Ayan. Ayan guys, ang kay Pinay. Maraming salamat Sister Rose. Thank you so much sa pag-assist. Harang, wow, Seasons World, thank you so much. I-enjoy natin yung harang. Kay first time yan, first time. Ayan, Andrea Lascona. Ayan, harang ulit idol. Agilang Bukid. Wow, maraming salamat sa paulan mo dyan. Agilang Bukid. Welcome here. Asa na yon? Ayan, welcome here lang me. Maraming salamat, Sister Rose. On the way, nakapin. Ayan po, love din nakapin. Si Sister Pinay ng Australia po yan. Gawin natin 30. Tamsak mo, wow! O, basta itambay lang para hindi lagasin, no? Salamat, Andrea Lascona ng Bukid, Agila. Ano ba yun? Agilang Bukid. Baliktad na. Ayan, Agilang Bukid yan, guys. Very supportive. In fairness, masakit pa ang ulo niyan. Parang kulit, sister. Ayan, masakit pang ulo yan eh. Ano yun? Agilang Bukid. Agilang Bukid na nagkalito-lito. Ayan, Agilang Bukid. Idol from Sister Daniel. Ayan, mga ano yan ni Sister Daniel. Ayan sila Rapgel. Maraming salamat guys. Masasakit yan kapag siya namuni. Ay, Diyos ka Lord. Ayan, masasakit yan kapag siya namuni. Ay, grabe, nakaka-mental blank. Hindi ko na alam. Nakakabobo pala to. Grabe. Hindi ko na alam paano i-open yung main ko sa cellphone. Ay, Diyos ko, Lord. Ayan, mega shoutout from Rapgel. Nix TV, harang. Ayan, Ayan, nasa harang pa rin. Nasa harang pa rin. Ayan, aloha, Dakain. Mega love shoutout. Salamat sa paharang-harang nyo. First time yan. Salamat sa pagpasyal sa aking palabas. Ayan, aloha, Dakain. Kailan niya? Hi, Nolan Ranger. Hello, hostess. Thank you so much. I'm celebrating for my first monetized channel today. Thank you so much, Nolan Ranger from New Zealand. I think I forgot. New Zealand ba? Thank you so much, Nolan Ranger. Out mo na ako. Sakit labad. Sakit ulo ni. Mega love shoutout, Senador. Pagaling ka, Senador. Nagtagumpay na tayo. Huwag ka sakit-sakit dyan. Ayan, nagtagumpay na nga tayo. Isa kayo kabayan sa harang. Hello din. Ang bilis naman. Di ka lang, mabagal magbasa si host. You're welcome, kabayan, Seasons World. Asan na ako? Ayan, Rosemary. Bakas ko, main ko sa'yo. Andrea, ayan. I'm out ulit. Oh my God. Maraming salamat. Ingat, Senador. Pagaling ka, Senador. You're welcome, kabayan, Jason. Wait lang. Castro Tami. Yeah. From Nolan Ranger. Ayan, hindi ko na naano. Alexa Official, Tamsak Host. Ingat sa Maniho, Idol Rapgel. Ingat. From Andrea, from Agilang Bukid. Ayan. Ayan, ipin natin tong si Aloha Dakain. Ilablab din natin to, guys. Ayan, lablab natin si Aloha Dakain para malapit na rin yan siya mag-money. LS lang, guys. Enjoy nyo lang yung sakit ng ulo sa puyat.
Ganon talaga, mararating din yan, ang tamang marating. Ingat Sir Rochelle, nasaan ka? Walang gagahasa. Ayan, pahinga mo na yung panggahasa niya kasi nga bumigay. Pero mamaya, ano na rin yun. On the way! Bye, Senador, pagaling ka. Ads lol. Yeah, welcome to all the ads lol. Thank you so much, Nolan Ranger, for the playing for my ads. Watching for my ads. Thank you so much. Ingat at rest ka, Senador. Thank you sa pa-jacket host. Walang anuman. Maraming jacket tayo dito. Bagong laba. Ayan, maraming salamat. 31 na. Wow! Wow, 31, 32 tusok. Maraming salamat sa patusok-tusok, guys. Ayan, meron na ulit yan. Elena, tamsak harang ulit, idol. Agilang bukid yan. Ayan, Ma'am Axila. Mega love shout out from kay channel ng Guwapang-Guwapa. Ang hahaba ng harang. Talaga? Ayan, I'm in na. Yay! In again. Ayan, palablab. Baba kayo ng link, guys. Ibaba yung link para puntahan. Ayan, sino pang natin dyan? Agila, dyan ka na lang. Oh my God, Agila. Ito hindi pa. Super haba. Ay, asan na yung link, B? Magbaba ng link para ipin natin. Agoy, maraming salamat guys sa pagpunta, sa pag-play ng aking ads. Thank you so much. Umaapaw ang aking kasayahan. Hindi ko na alam gagawin. Andaway kabayan, aloha. Yeah, dali, mag-drop link kaya itong ibaba. Ibaba yung natin, yung mga link nyo. Ibaba yun guys, ibaba ang inyong mga link dyan. Kay atong anuhin, tika lang, di yata ako pwede mag-play ng aking no? Ay, tika lang. Asa na ba? Ayan, Elin, ayan, basta link ni palablab guys. Ayan, maraming salamat sa mga chatters ko, mga solid sisters. Ayan, thank you so much. Pinay Aussie Vlog, Pinay, ano nga ba yun? Pinay, sabi sa'yo, nami-mental block talaga ako eh. Hindi ko na alam. Ano ba yun? Pinay Aussie Vlog. Ayan pala yun. Tama pala yun. Pinay Aussie Vlog pala. Oh my God. Ano nangyari, sister? What happened to me? Harang ulit. Ayan. Kusina ni KitKat. Ano mo yung mo ha? Kay sister, kay Ate Rose mo. Kabay alihadan sa mani mo. Ay, ayan, sa mani. Ayan. Sino ba to? Ayan, naano ko na yan. Dalawang harang. Maraming salamat mga lalabs. Thank you so much. That's okay. Feel the moment. Yes, I feel it. Nakakabobo. Harang ulit madami. Wow, thank you. Elenita Migamgalab. Shout out from Kusina KitKat sister. Rose, musta mani mo? Ay, bukno. Hindi ko na alam paano open yung cellphone ko. Wala akong music. Nakakabumay. Ayan, Pinay Aussie Vlog. Oh my God. Luto na ba? Kusina ni KitKat. Lutuin natin ang mani ni Sister Rose doon sa kusina ni KitKat. Ayan, kay channel. Day Tami. Ayan, maraming salamat ka, Rosemary, sa pagtusok sa mani ko. Ayan, may mani pala si Kabayan, guys. So, luto na kagabi pa yon. Anong mani yan? Vincent Sisters Lourdes, thank you so much. Hindi ko na alam nang open. Tama, wala akong music ko kasi hindi ko na alam paano i-open yung cellphone ko. Nakakabobo pala to, Diyos ko Lord. Buti na lang dyan si Sister Rose, ang bilis ng action. Ang bilis ng action, guys. Ayan, ilis din sa'yo kusina ni KitKat. Ayan, mega love shout out sa kay KitKat din. Love KitKat. Yung sinasayang idol mani, masarap yon. Ayan, yung maalat-alat na mani. Ayan, masarap. Medyo hanghangkod ba? Spicy a little bit. Pinay Aussie, on the way nakapin. Ayan, maraming salamat sa palaro-laro natin dyan. Huwag ka na mag-open ng music baka.
Ay, i-close ko na lang na para yung may, kinalose ko na lang sister para mabawasan yung nakakonek sa aking ano. Agoy. Ayan, dito na lang ako mag-antabay sa inyo. Ayan, tatang Piloy Vlog. Ayan, ipipin natin, ilablab din natin to. Ayan. Sige, kung sino yung magbaba ng link dyan, ayan, ibaba na. Ayan na, magbaba. Salamat, Rosemary, sa agilang walang pakpak na yan. Ayan, si Tatang Piloy Vlog. Ayan, love din natin. Dan Idol, nakadalawa na ako. Wow! Alright. Ayan, salamat po, YT, Sister Kike. Nakakabobo pala to, Sister Kike. Hindi ko na alam paano i-open yung ano ko, cellphone eh. Atay sa ara. Agoy, Ginoo. Piloy on the way, on the way. Pang Castro Atami. Maraming salamat mga sisters sa inyong mga palablab dyan. Ayan, thank you so much. Saan ba makita yung sinasabi niyong nakaano na? Show your support for Lourdes. And ano ba yan? Engage with your audience. Ayan, add reaction. Hindi ko alam nasaan. Baka maya kung ano pang mapindot ko dito, mawala ako dito. Saan na ba ako? Ayan, may mga shout out. Piloy, Kusina, KitKat. Ayan guys, ilablab natin si Kusina. Yung ating lablab na sister. Ayan, love. Love everybody. And then enjoy the ads. Ayan. Dalawa na, Piloy. Ayan, marami kami dyan. Robin, TV, Tamsak. Ayan, agila gihapon na siya. Agila talaga siya. Agila talaga, marami siyang pakpak. Maraming salamat. Love natin si Kusina de KitKat. Kakamonetize lang din niya 3 days ago yata. If I'm not wrong. Pardon me if I'm wrong. Alright. Congratulations also, KitKat. Congratulations sa Sister Rose for the monetized channel na. On the way sa kusina. Yay! Ayan. Salamat, Sisi. Walang ano man. Ayan. Love natin yan si Sister. Yan si Sister KitKat. Love. Magganito na lang tayo hanggang mamaya alas 5. Ay, pagbigyan nyo na lang ako guys. Hindi ko alam talaga. Nakakabobo talaga. Ayan, overwhelming. At alam mo yun, ang tagal kong na ano, Tatang Piloy. Ayan, heart. Ayan, lahat yata ang alagad ni Agila nandito sa bahay ko. Maraming salamat, Agila. Ayan, ano na ba nangyari? Bakit ganito, ganyan? Agilang bukid. Maraming salamat. Ang dami sis Kusina. Salamat, sister. What happened? Ayan, dahil sa cellphone. Wala namang cellphone. Patay naman yung connection niya. Ayan. Salamat si Dan KitKat, dalawa. Ayan, thank you so much. 3 days ago money sila ni Sister Rose. Congratulations also. Castro Tami from to Nolan Ranger. Ayan, welcome Nolan. Thank you so much for the support. Harang ulit sis Dan sa'yo. KitKat, sister. Wow. Thank you so much. Palaro ako, November 29, birthday list namin para sa commander ko. Sure. Alright. Tami from Nolan Ranger. Ayan. Anong pa-premium Agila? Agila ng pakpak para makalipad tayo. Ayan. Pa-heart. Kusina, KitKat, Robin. Teka lang. Okay, glad you're still here. Thank you so much, Nolan. Get well soon. I hope you're okay now. How's your feeling daw? Alright. Get well soon, Nolan Ranger. I hope you're okay. Lumabas lang ako para playharan. Thank you, palod lang. Palod lang. Dances Kusina. Good afternoon po, host Lord or Jika siguro. Alright, Nolan Ranger, bakit lahat ng bisita masakit ulo? Anyari. Wow, idol, sige, I'll be there. Of course, it's okay. I'm just 700 pesos per hour. Alright, thank you for the support, Nolan Ranger. Thank you always. Dito lang ako sa tabi host. Ayan, maraming salamat. Kinig lang.
Boss Rapture, maraming salamat sa support. Botangira, where are you, Botangira? Are you there? Nasa harang pa, sister. All right, mega mega love shout out. Lourdes will pay you, Nolan. All right, I'm gonna pay you. Kala ko ako lang masakit ulo. Ikaw din, masakit din ulo. Anyari? Ay, mali. Agilang Bukid, ay sa Agilang Bukid, masakit talaga ulo yung kanina pa. Bakit nasa tabi ka? Huwag kang tumabi, gumitna ka, Boss Rafgel. Rafgel's Mix, mega mega love shout out from Agila, I think. Agila yan si Robin. Ayan. Ibaba ko, friend ko te, para maipin ka. Sige, baba lang. Ayan, Annalyn, maraming salamat sa pawaiti-waiti. Ayan, okay. Ayan guys, palablab po ng ano na to. Palablab ng premiere ni Sister Rose. Maraming salamat guys. Ito na lang palablab. Ayan, palablab din. Ano to? Oh, ayan, from OC Pinay. Baba mo ulit maya ito ha. Pinay, the first salary of Lourdes will be given to you. My friend Nolan, yay! Yeah, I will give it to you. Then you can visit here in the Philippines. Yay! Patabi mo na ako, Rosemary. Karating lang, bahay, labas ulit pakain sa mga manok. Manok na pula. Akin na yan. Itulak na natin yan. Robin Hood. Alright. Please, tusukin ko, frame ko, guys. Patusok sa premiere ni Sister Rose, guys. Palablab natin para maglaro-laro tayo. Ayan. Tawa-tawa si Castro Tami, Nolan Ranger. All right, lols. From Nolan Rangers, yes. Ate, manok na pula. Ayan, itulan na natin yan. Itari na natin. Boss Rabje, ano natin yan? Ayan. Itari na to na ba? Nolan Ryan, Nolan Ranger, hello from Rosemary Country Life Farming Vlogs. Magbasa na ako guys kasi hindi na gumagana yung utok ko eh. Ayan, mental block na guys. Hindi mo na ako makagahasa sa inyong mga lalabs. Nasobrahan, ayan, nasobrahan. Huwag pasobrahan paggahasa ha. Ayan, from Nolan Ranger, hi Rose. Ayan. Masakitin ulo mo, Nolan? Nolan Ranger? Are you having headache also? Alright, nakabos. Huwag masyado maglandi. Mahirap matuyuan. Nako, Boss Rapgel. Kailangan mo na yata ng ano. Ang dami sa nakapin, palablab guys. Sa premiere ni Sister Rose. Ayan, pawaiti-waiti salamat. Kite Channel. Sister Kite, maraming salamat guys. Maraming salamat. Ay, naunsa na si host. Ayan, ay wala pa pala akong isang oras. Akala ko naka 1 hour na ako. Rosemary Dance upcoming premiere. Alright. Maraming salamat. Mega love shoutout, Ma'am Kikes. Ayan, from Tami, from Castro Official. Ayan, mega love shoutout, Ma'am Kikes. From Boss Rachel. Mix TV. Ayan, Pinay OC, mega love shoutout, Kikes. I am in the harang. So mahaba. Wow. I'm so thankful. So thank you so much. Ayan, waiti-waiti, maraming salamat, Sister Ana. Ayan, hindi sila makapagpagahasa ngayon, guys, kasi nasubrahan. Ma'am Pastor Tamio, mega love shout out dyan from Kite Channel. Hello, Pinay Ose, mega love shout out, ma'am, from Rapshell Mix TV. Danpin, 2 ako doon. Ayan, nakadalawa doon sa nakapin ng Premier Sister Rose, guys. Ayan, maraming salamat. Rapshell, salamat. Atin ka ha. May pakis ako sa last chatter. Yay! Wow, mega love shout out. Harang. Rapshell, mega love shout out. Busy pa here. Ayan, maraming salamat. Sister Kai. Harang. Ayan, Castro Tami. Castro Official. Rachel Mix TV, sige atin ako ma'am. Yehey! Ayan, Ma'am Pinay, mega love shoutout sa iyo from Kite Channel ng ating super chatter from Australia. Ayan, Ma'am Kite, maayong hapon. Ayan, si Ma'am Kite from Rosemary.
is still in the harang. Wow! Indian harang. Ano sa Indian harang? In. Tapos harang ulit. Ganon yata yun. Basta yun na yun. Ayan, Ma'am Rosemary, may love shout out, Ma'am, from Sister Kike Channel. Ayan, very supportive talaga si Sister Kike. Ayan, nandyan yan. Palaging present. Marami pala yan siyang ano. Ganun pala dapat, no? Para lahat, may... Pwede pala yun. Bigyan love shout out from Pinay OC Vlog ng Australia to Ralph Gels Mix TV. Oy, si Kumar Guapo. Host Kumar. Hi! Mega love shout out yung aking mom. Palmaris, thank you so much. Congratulations. Maraming salamat, Ma'am Val. Paharang ulit kabayan. Yay! Thank you sa harang. Thank you so much. Aloha Dakan, ikaw na susunod ng paharang-harang dyan. Ayan, sipagan mo pagbasa host. Ako na taga-baba. Ng sponsor mo. Salamat. Hindi ko talaga alam. Di ako naharang. Ay, bakit hindi ka naharang? Haba-haba ng harang ko dyan, 10 years in harang. Imagine. Labas ulit, ma'am. Ito, pin mo. All right. Ito, ipin ko from Sister Rose. Hindi ko alam kung kanina to, kung anong meron dito. Bili na kayo. 20-20 lang. All right. Ito, pin mo. Ayan, nakapin na Sister Rose. Palabla po yung nakapin. Maraming salamat, lalabs. Congresswoman, nandito ako sa Ayala. Bye, Congressman. Bye all. Walang problema. Mega love shout out, Mayura. Harang pa rin. Alright, maraming salamat sa paharang. Si Papa Dani yan. Okay, Papa Dani. Palablab po sa atong sponsor, Habuen, Daniel Habuen. Ayan. Ingat, Mayura. Ingat ka, Mayura. Pasulubong pag-uwi, ha? Ayan, from Kaso Official sa Labtingaw. Kalami. Gutom na gets. On the way sa nakapin, maraming salamat. Ayan, ipin-pin lang dyan, sister. Maraming salamat sa support. Bonggang-bongga ka talaga. Ikaw na, Sister Rosemary, Counterly Farming Vlogs. Ikaw na talaga. Ayan. Hi, Ma'am Sue! Nalit kasi nawala connection. Ay, wag kita walang connection ni host. Ayan, maraming salamat. Ma'am Sue, sa pagdating sa connection. Connection daw. Wala na music. Ayan, palabla from Super Chatter. Ayan, si Pinay OC Vlog. Palablab, guys, yung ating Super Chatter. All the way Australia. Ayan, ay, Ma'am Susan, daw multa ang late. Lagot ka, Ma'am Susan, may multa po ang late. May multa. Kasi late daw po. Ayan, Ma'am Su, hello sa'yo from Rosemary. Ayan, pin mo si Pinay. Ayan na po, nakapin na. Ilablab niyo po si Pinay. Super chatter yatin niya ng all the way ng Australia. Ay, ito, supportive at saka galante. Galante ba? Nag-enjoy kami ni Kabayan. Rosemary Sahara, maraming salamat lahat kayo sa support, ng walang sawang support. Usa daw kasakong candy, yehe! Tatang pababa link mo na. All right, magbayad loading na naman, Jika. Ayan, kabayan, aloha na kayo, enjoy. Baba ng link mo dyan. Ayan, palablab sa na link sa, ayan, link ni Pinay ng Australia, Tatang Piloy, Dandikit. Para maluha na kain. Maraming salamat. Ayan, Kike Channel. Hi. Agoy jikas ning tukar, ning lurat akong mata. Ayan, Dok, ingat ka pa, Whitey. Salamat sa support ni Mother. Thank you so much sa support. On the way na kapin. Ayan. Yehey, maraming salamat dyan sa pa-slide ng ating ads. Thank you sa pa-slide. Maraming salamat. On the way sa nakapin, guys. Ayan, from Sister Rose. Ang nakapin ay si
Palalab. Ayan, si Pinay. Pindan. Alright, nakadana sa nakapin. Maraming salamat guys. Thank you so much. Thank you so much sa inyong lahat. 35 billion likes from Agilang Bukid. Maraming salamat. Nolan, where are you? Castro Taming, looking for you. Looking at you. Maraming salamat sa YT. Pa-high five sa ating sponsor, Daniel Habuen. Ayan. Ayan, Nolan Ranger, come out already. Ayan, paging from Tami. Aloha da kain, Dan Tosok sa nakapin. Alright, maraming salamat. Aloha, harang ulit. Maraming salamat sa paharang-harang, guys. Robin TV, ayan, love. Harang ulit. Harang ulit, yun lang. Yay! Ayan. Alright, maraming salamat, love, sister. Daniel, okay, maraming salamat. Salamat sa iyo. Salamat. Walang katapusang salamat. Alright. Oh, ito walang harang. Anyari, ba't di naharang? Okay, napagod na sa harang. Papa Dan from Castro Tami. From Castro Official. Oh, ito walang harang. Napagod na siguro siya. Dan sa nakapin. Ayan, love. Paghahasa ako, love Daniel. Ayan, from Raf Gels Mix TV. Ayan, Sister Daniel. Gahasa. Ayan, si Idol. Ayan, Idol. Daniel Haben from Annalyn. Ayan, Idol talaga si Sister Daniel. Thank you so much, Mr. Nolan, my friend, for helping my sister on her live. Yes. Thank you so much. All the way from New Zealand, Nolan Ranger, watching out there. Naubos mo na harang mo, kabayan. Imagine, naubos na yung paharang sa akin. Meron pang harang. Alright, ayun na. Hi, mega love shout out. Thank you, Ma'am Palmaris, ng iyong pakulay. Maraming salamat. Kabayan, aloha. Raphael Migsabig, gahasa mo. Ayan, from Kike. Hi, Ma'am Val. Maraming salamat sa pakulay dyan. Ayan, baba ang link. Di ko alam kung paano yan yung link eh. Wala naman, pag iyan mo siya, ayan, remove, mag-open. Alam mo ba, Ma'am Val, hindi ko na-money lang ako, hindi ko na alam paano open yung cellphone ko. Arang Sister Lourdes, maraming salamat, Pastor. Alright, wait lang, tibak for you. Ayan, Pastor. Rofo Ramiro, official tamsak harang, ulit idol. Agilang Bukid. Wow, Agilang Bukid. Gasahain kita, Lalots Daniel, pag okay na. Alright. Wow, Ma'am Palmaris, thank you po. Maraming salamat sa pakulay. Harap siya, laha. Ako na bahala. Okay, thank you din palagi, host. Maraming salamat din sa iyo, Ma'am Val. Papadan, wala ng power si boss. Ayan, nasobrahan siya. Nasobrahan si Ayan, mayroon pa. Tibak for you again. Alright. Ay, bakit? Ay, saan na ba yun? Saan na yun? Pastor. Oh, mayroon na yung tibak. Subukan kong lumabas. Ulit harang. Aloha kay, nasa harang pa rin. Maraming salamat sa paharang mo dyan. Aloha kay, nasa USA yata siya. Sorry if I'm wrong. Ayan, Pastor. Ayan, palablab. Ayan. Hi, Ate Akis. Maraming salamat. Thank you sa patambay mo, ate. Ayan. Ayan, maraming salamat. Harang again. Wow, thank you sa paharang, Mamba. Ate Akis, maraming salamat sa patambay-tambay mo ng madaling araw. Ito na, naghimas-himas na. Ayan, finally. Ate Akis, Mambal. Ayan, karating lang, host. Ayan, pahinga muna, inom tubig. Dito pa ako sa harang. Wow, Pinay, Australia. Thank you sa paharang dyan. Ayan, maraming salamat sa mga sister, mga brothers, mga solid team, mga lalab sa parang-harang kay host. Maraming salamat. Mayroon pa din harang sa akin, kabayan. 3 minutes harang, imagine. Nasa harang pa din ako. Aloha, from Aloha Dakay. Maraming salamat, kuya.
Ayan, nakapin. Alright. Idol Agilang Bukid. Ayan. Ah, Michelle Gorgeous. Ayan, mayroon ka ng tibak. Thank you. Michelle Gorgeous ang aming kapitbahay. Ayan guys, love-love din natin. Magbaba ka ng ano dyan. Ano ang harang? Ads. Yung ads dyan, ads. Ayan, harang. Ayan, tutu harang, Michelle. Ayan, asan na ba yun? Ayan, meron ng tibak. Thank you so much. Ayan, nawawala na si host. Hindi na alam gagawin. Ah, okay. Yung ads, huwag mong i-skip. Panoorin mo. First time yan, for the first time. Ngayon lang. Tinapos ko naman. Alright, maraming salamat. Oh my God, ang harang third. Ang gagakapoy ko. Oh, next. Ayan, Lisongson. Ayan, ipin natin si Lisongson. Masipag ito manood ng silent live stream ko, ng live stream. Ayan, marami 37 thumbs up host. Yes! Maraming salamat sa akin, 39 na. Ayan, magandyan si Michelle. Ayan, si Michelle, tagaliko din dito sa aming kapitbahay. Pinay soon, it will be 1 hour for you. Yes! Ayan, susunod na yan si Pinay. Wow! Mega love shout out! Ayan, Michelle Gorgeous. Ayan, wow! Congratulations ate. Pampaswerte. Yes! Maraming salamat sa pakulay. Thank you, She. Thank you, Mitch. Maraming salamat, Mitch. Thank you so much. Ayan. Sa sobrang ko, dahil hindi ko na alam open yung yung aking cellphone. Ibaba niyo na lang yung link niyo para maano ko. Bakit makasend ng GCash? Hindi ko alam. Nakakasend naman sila. Ayun, nakasend naman sila. Ayan, mega lang shout out. Baba yung link. Hindi ko na mental block na ako. Hindi ko na alam paano i-open yung aking cellphone para doon mag-open ng link para maipin sa mga super chatter. Ayan, baba lang ng link, guys. Laptop lang ang hawak ko. Wala na akong ibang hawak. Laptop lang talaga. Kasi nabobo na ako. Hindi ko na alam paano i-open yung aking cellphone. My goodness. Ayan, maraming salamat dan sa nakapin. Okay, baba link para bago naman. Baba ng link para ilab-lab natin. Michelle Gorgeous ng Liko. Ayan, Sister Rose, kabayan natin yan si Michelle. Taga dito yan sa Liko. Ayan, ilab-lab natin yan. Sana all. $100 na? Wow! Wow, thank you guys. Thank you so much sa $1 million na binigay nyo. Alright. Ayan. Mitch, ikaw na lang baba ng mo kasi wala akong ibang live. Live ate para daghan palipad. Yay! Wala ate. Ayan, maraming salamat. Ano ba gamit mo pang live host? Laptop po. Pin dyan sa laptop. Asan na ba yun? Ayan na lang. Ayan, nakapin na yung super chatter, hindi ko maano kanini. Walang pin, ganun. Ayan, palablab po si Michelle Gorgeous Kinsay taga Nabal. Ayan, daghan. Akis Rider, Nabal, ayan, si Rosemary, marami dito, guys. Marami sa Almeria naman sila. Ayan, si Daniel Haben, proud taga Biliran. Ayan. Ayan po si Michelle, ay taga Biliran din yan. Kapitbahay natin yan. Ayan, lahat yan Daniel Haben Biliran, Rosemary Country Life Farming Vlogs Biliran. Ayan, si Pinay Australia Biliran. Ayan, nasa na yun? Si Pinay OC Vlogs, all the way from Australia. Biliran din yung sister. Ayan, ilab-lab natin si Michelle, guys. Yung go-to channel na lang kasi si host na mental block na. Nabuang na, hindi na alam paano mag-open ng cellphone. Ayan, taga-Biliran yan siya. Taga-Liko din yan si Michelle. Yung nakapin, guys. Ayan, taga dito sa atin yan. Halos dito na mga taga-Biliran ito, Sister Mitch. Ayan, buti idol may bahay. Alright. Ayan, ako din proud taga-bahay. Yes, Pastor Ropo, ayan, Bukid Bisaya din yan. Ayan, na-overwhelm. Yes, first LS nga mine. Oo nga. Ay, Diyos ko, hindi ko alam. Wala akong music kasi hindi ko na ma-open. Hindi ko na kung saan ako pupunta sa cellphone. Hindi ko alam. Mabuang na.
Yan. Age, sis Rose. Yan, taga-Pili Almeria. Yan siya, dahil sis Mitch. And Susan Abilar. Yan, taga-Liko din yan. Yehen. Ayan, ito ang aking ano. Ayan, i-print natin yung ating super chatter. Ayan. Ayan, palablab po. Ayan, ayan yung ano niya, Michelle. Ayan, si Michelle Gorgeous, whatever. Basta yun na yun. Ayan, ipin mo si Michelle. Ayan na po, sister. Nakapin na po yung link niya. Palablab, guys. Ayan po yung ating kababayan. Ayan, Bisaya po. Guwapa po. Kuya Bernie Pogi, congratulations sa monetize mo. Maraming salamat, Kuya. Ay, Daiso Bilar. Ayan, from Michelle Gorgeous. Rosemary on the way nakapin. Ayan. Palablab po, Pastor. Ay, Pastor. Ayan, Waiti Akis Rider. Maraming salamat. May magbaba ka ng bahay. Paano lablab natin? Taga-biliran din yan si Akis Riders, guys. Ayan, ay taga-Emilda. Alright. Hi, Sir Phillips. Mega love shout out. Ayan, yan kami Castro. Ayan, silingan. Mega love shout out Sir Philip. Ayan, after kay Ma'am Mitch. Ayan, palablab mo na si Ma'am Mitch, guys. Ayan, para maipin natin ng iba din. Ayan, maraming salamat. On the way sa nakapin. Maraming salamat, Sister Rose. Ayan, yan po ay ating kababayan. Ang Biliran. Welcome the beauty of Biliran. On the way sa nakapin. May balik ka na lang, Sir Philip, ha. Pababa yung link mo. Kasi kakahang ko lang kay Michelle. Ayan, vlogs tamsak. Agilang Bukid. Wow, Agilang Bukid. Ang dami mo namang ano. Ang dami mong pakpak. Ayan, pang 43 ng tusok. Maraming salamat, Agilang Bukid. Ayan, another. Nasaan na ba ako? Balikan ko kayo maya. Pamamahal host nating maganda. Yay! Maganda tayo lahat ng Biliran. Beauty of Biliran, guys. Ay, rolling vlog. Wala ka bang ano to? May tibak na to. Wala, mayroon ng tibak yan. Ayan, maraming salamat. Harang pa host. Maraming salamat. Ayan, palablab po yan kay Mitch, guys. Ayan, palablab kay Mitch. Ayan po ay kababayan natin. Maraming salamat. Okay. Later. Ihang natin yan si Kuya Bernie Pogi. 1 hour yan, Pinay sa'yo. 1 hour yan pag namuni ka na Pinay kasi galing Australia, mahaba yung ads mo. Ayan. Day Mitch, dyan sa'yo. Ayan, maraming salamat, Sister Rose. Yan yung main ni Sister Rose. Kabayan yan si Day Mitch. Yes. Yan. Dalawa yung channel niya, pero yan yung ano muna, yung Michelle Gorgeous. Yan. Maraming salamat. Ayan. Tapos na ba tayo sa nakapin? Love natin yung nakapin. Natin yan ay maganda din yan. Maganda din yan siya. Namsak harang. Oh, wow. Ayan. May tibak na. Michelle C. Ayan. Yan din yan siya. Yung nakapin. Siya din yan. Ayan. Ilove natin, guys. Yung main to main na to. Bongga na to. Bongga kaayo. Ayan. Asa na yun? Ayan. Dikit po nako ni ate. Maraming salamat. Ayan. Thank you sa blessings, guys. Maraming salamat sa blessings. Bonggang-bongga talaga pong first live stream as monetized channel. Much love, beautiful people of the Philippines sa Biliran. Michelle, from Michelle. Yung nakapin, yan, siya din yan. Michelle yan. Dan full pack. Yehey! Ayan, love mo yan si Michelle kasi akabayan natin yan. Ayan. Ayan si Daniel Haben. Basta yun na yun. Hindi na ako magsasalita. 24 minutes pa, oy, ang harang. Pinay OC Vlog, finally, you're here, you're back. Ayan, love si Michelle. Siya ay kabayan natin, guys. Pinay OC ng Australia. Ayan, maraming salamat. Asan iba? Outside, ha? Sis Pinay. Michelle Dan, sub na sa iyo. Ayan, from Kuya Bernie the Pogi. Mahaba ng harang, nilagay ni Lolo. Ayan, Michelle Whitey, maraming salamat. Maraming silimit. Atang Piloy, maraming salamat. Thank you so much, nag-love diha. Ayan, oo. Kababayan yan. Kuya Bernie, nakuha ko na ang harana mo. Yehe. Bale, magbakas lang, huwag kalimutan magbakas kasi maraming banana yan si yung nakapin.
Maraming banana yan. Let's talk, less mistake. All right. Yes, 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 yes. Maraming salamat, ma. Maraming salamat. Rosemary Counter Life, mega mega love shout out. Ayan si Philip. Agoy. Teka lang. Pamingal ako magbasa. Dana Kapinhos. Ayan kay Sir Philip. Mama, ilablab natin yan. Ayan, Pinay. Ito pa harang 33 minutes sa akin. Ayan, Pinay. Tumatakbo ka pa ha. Ayan, hindi ko siya mapin. Pag ano, automatic na ganun. Ayan, maraming salamat sa pa-dollar-dollar mo dyan. Pinay Australia. Ayan, Pinay OC Vlogs ng Australia. Ayan, Sister Rose, pakibaba ulit yung link niya. Hindi ko na maano eh. Isa lang yung laptop na hawak ko. Wala na akong ibang open na cellphone sa tabi ko. As in, naka-close lang. Kasi na mental block ang lola nyo. Hindi ko na alam gagawin. Ayan. Sino to? Ayan, Mechanics! Hi! Tamsak, ayan. Thank you sa pagdating. Thank you, thank you. Dance na rin sa itong main ko. Ayan, mega mega love shoutout. Michelle, gorgeous Dan. Complete package. Yan. Ayan. Asan yan si Pinay? Ito muna si Sir Philip. Ilablab muna natin. Maraming banana din to si Sir Philip. Mamaya, pakibaba yung ano ni Pinay ha, Sister Rose. Ayan, lablab si Pinay. Ay, lablab Pinay. Ilablab natin si Philip, guys. Ayan, maka $100 plus na jud si host. Ayan, maraming salamat, guys. Hindi ko nakikita dito. Hindi ko alam paano pindutin para makita. Wag na. Baka kung ano pa mapindot ni host, mawala pa ako. As in, wala ko ibang, samantalang pag nag-ELS ako, nagsa-silent, ang dami nga naka-open. Ngayon, hindi ko alam paano sila i-open. Diyos ko Lord, ano nangyari sa akin? Ayan. Si Boss Philip, pin mo. Ayan, nakapin na po si Boss Philip from Australia, si Pinay. Yan ang sabi niya. Ayan. Castro Tami, hindi kita bukas, digitan kita maraming banana. All right. Ayaw ko ng banana kasi gitubol na si Rosemary sa banana. Ay, Diyos ko. Ayan, Michelle C. Waiti, maraming salamat na sa taas ng LS na nakalagay yan. Taas ng LS? Saan? Eh, mamaya kung ano pa mapindot ko eh. Ano ba to? Feedback. Dito sa taas ng LS? Ay, naku, ayoko na. Baka maano pa mapindot ko din eh. Nasa harap mo. O may nakalagay dito, ayan, add reaction, tapos yung show your support for Lourdes Arcamo, $, tapos engage with your audience, yung positive sign. Yun lang. Wag na. Wag na kasi. Nasa harap mo. Nasa harap mo nga, laptop, nasa harap. Ganahan banana ka ng hamis. Ayan, lami po ng banana hamis, kay lami himas-himason. Wag na, ayan. Tamis, ayan. Ay, another mega love shoutout, Sister Michelle. Shoutout sa akong gwapang silingan. Love lots, ate. Oh my God, Michelle. Ayan, maraming salamat sa iyong pakulay dyan. Hindi ko alam kung paano hanapin yan. Ayan, walang sawang palipad. Oh my God. Shout out sa akong gwapang silingan. Love lots, ate. Maraming salamat, Mitch. Love. Thank you so much. Thank you so much. Ayan. Asan na ba ako? Nawala na ko. Hiningal ako. I'm in again. Yes, sister. Wow, gwapa. So much. Ayan, Pinay OC Vlog. Ayan, puntahan kita, Sisi. From Mitch yan. Michelle. Gorgeous yan. Waiti, maraming salamat. Sino to? Mr. Sham. Ayan, waiti. Ba't wala kang tibak? Ay, another tibak for you. Asan na ba yun? Napagod ako dun. Ayan, maraming salamat sa paharang, Sister Mitch. Michelle. Yan, gwapa-gwapang Michelle na yan. Ilablab nyo yan, guys. Ayan, napakagalanti niya. Ayan, thank you, host. Ayan, love. Ay, sana all may pangpalipad. Ako, tembak lang palipad ko, host. Tamsak lang. Ay, kanina, dami mong palipad. Naka 1,000 na tayong ano. Walang ano man yan. Agilang bukid. Ano yun? Bukid Agilaw? Agilang bukid. Basta gano'n na yun. Chill mo na, host. Tubig. Ay, gusto.
Grabe talaga, hindi ko talaga alam yung feeling na ganito. Mega mega love shoutout, Rosemary. Chill muna. Oo nga, grabe sister. Nakalimutan ko, Bernie Pogi pala. Sister pala ito, hindi pala ito lalaki. Pasensya na po. Napapatawad. Pinay vlog. Oh, si Dan. Sa'yo ni Michelle Gorgeous. Gorgeous. O sa bana. Uy, pinaghandaan namin yan. Ha? Ang palipad. Yay! Maraming salamat. Tubig, tubig. May tubig naman ako dito, pero grabe talaga. Alam niyo ba yun? Saan na ba ako? Ate Lourdes, hindi na ako makapag-ilis nito sa harap. Kaya ano, may tatambakan kita mamaya, sister. Sister Pinay ng OC, ng Australia, tambakan kita mamaya. Pinay OC Vlog Dan, na si Michelle Gorgeous, yan. Boss Philip Dan sa'yo. Ayan, baba ulit mga super chatter dyan. Love, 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 love yan. Ayan, love, love yan kasi mga ano yan, mga legit yan. Main to main. Tilodes, hindi talaga kita nakikita. Aray ko. Aray ko, naman si Pinoy. Hindi niya ako nakikita. Nandun lang siya sa harap. Alam mo, Sister Pinoy, sinadya yan ni Lolo kasi nandyan ka sa Australia. Ganon yon. Ayan, tingnan mo sa Aluhada ka niya nasa US. Ganon din. Okay, Daniel Haben, balik po ako maya. Ayan, ano natin yan, silingan nato na, Day Mitch. Ayan, marami na tayong mga vlogger dito sa Biliran. Magkita-kita tayo puhon, magpa-disco tayo. Uy, appeal ang vlogger. Kailangan vlogger lang. Yun ang requirements. Pag hindi ka vlogger, hindi pwede. Pinay, dalawa sa'yo. Ayan, si Agilang Bukid, balikan ko kayo ba? Ayan, magbakas lang kayo guys. Kasi syempre sa dami ng dinikitan. Huwag muna natin salubungin. Likay-likay punta. Para dili tayo magkabanggaay. Ayan, ayan. Ayan, ito si Agilang Bukid. Ayan, pin natin, love natin yan guys. Ayan, love natin si Roland Vlogs. Roland. Agoy, ako mga baboy ni Shagit Pudgiatay na nagutom itong mga baboy ni Sister Rose. Alapakan asa na oy. Ayan, Castro Michelle Gorgeous, kumusta diha day maayo man. Ayan, Castro, basta bigyan mo ako. Ano siya man eh? Watch our tonight. All right. Agoy, ako baboy ni Shagit. Gutom po ng baboy. Nakikiselebrate din yung baboy mo, Sister Rose. Maraming salamat, Piggy. Ayan, nakibasa day init isipi, haha. Michelle, Bernie Pogi, yan si Sister Bernie Pogi. Balik, maya after laba. All right. Ayan, maraming salamat, Whitey, Sister Daniel. Salamat, Rollin Vlogs. Ayan, gikabagan ako si Yaw. Whitey, Daniel. Salamat, thank you, host. Salamat. Ayan, si Papa Danny. Ayan, from Rosemary. Astro Tami, ang init makapalit sa gagdaghan sipitan para sa play. Maujod. Agilang Bukid, harang tamsak ay. Ayan, lablab. Agilang Bukid, maraming salamat sa imong palipad dyan. Umabot na ako ng 50 dito. Ayan, Agilang Bukid, ayan. Bakit wala pang ano? Meron na yan may tibak na yan mayroon na yan. Hindi ko alam bakit hindi nag-appear. Appear tayo, sumakit ang ulo ko. Mental block ang ulo ko. Yun na yun. Ay, Boknoy, mag-ingat ka. Nasaan ka man? Oy, lumabas ang main. Yes, lumabas ang main. Yan ang pinakalas na. Lumabas na yung main niya. Ayan, Agilang Bukid. Bakit walang nakalagay na remove moderator. May moderator na pero wala pa rin. Alright. Maudyo, dahil sa kanila nakapalipad ako. Yay! Kaya ayaw ko sila gutumin. Yay! Maraming salamat. Nakikiselebrate yung mga pigi mo dito sa aking first live stream sa As a Monetized Channel. Thank you, Piggy. Piggy. Ayan, more Piggy to come. Ayan, si Rosemary nasa Pili, Almeria po yung Sister Mitch. Siya ay may pigiri. Ayan. Pwede tayo doon bumili ng panglitsyon. Ayan, maraming salamat, lalabs. Maraming salamat mga sister, brother, and lahat-lahat na. Ayan, maraming salamat guys. Naka 1 hour na pala ako kakadaldal. And 27
minutes. Maraming salamat, Sister Mitch. Hindi ko akalain talaga na mapadpad ka ngayong araw na to. Ayan, salamat talaga sa support. Maraming salamat sa support, Sister Mitch. Ayan, si Michelle Gorgeous. Basta yun na yun. Pasinsahan niyo na lang ha. Pati cellphone ko, hindi ko nga ma-open eh. Parang hindi ko na alam kung anong gagawin ba. Pero hindi pa ako namuni. Lahat yan nakatabi lang dyan. Nakatambay. Ngayon, wala na. Laptop lang. Hindi ko alam kung ano nangyari. Hindi ko na alam paano i-open yung aking channel doon sa cellphone. Pati music, wala na. Ano nangyari? Ayan, love everyone. Ayan, nasa na ba ko? Agila, basta libre mo kami pamasahe. Yehe. May ano na may pakpak naman yan siya. Pero tayo sumakay dyan. Sige, padala ka na lang bank to bank. Inay. Oy, Agila, bukid madami kami kapag kami lahat magpunta sa'yo. Tama. Ay naku, mag-overheat yan. Mag-overheat yan pag lahat kami nandyan. Ang solid team ng mga taga-biliran lang yan, ha? Solid yan, solid. Solid pa na sa bato ang solid team ng biliran. Uy, Agilang Bukid, madami kami kapag. Ayan, totoo yan. Ayan, yehey. Maraming salamat, Mitch. Okay lang man, safe nga ate, wala music. O sa bagay. May CPR nga ako dun eh. Hanggang ngayon, inaano ko pa, ini-edit ko pa. Ay, bakit ako pumapalakpak? Ayun, kasi madalas kami nagkanta-kanta, ganon. Pero ngayon, hindi ako nagkanta-kanta, Sister Mitch, kay hindi ko ma-open ang cellphone. Oh. Mabuti na andyan si Sister Rose. Mabilis umaksyon. Talaga ang bilis niya. Naka ano yata siya, ano yun? Yung battery ba nga na mabilis siya. Energizer! Mas siya yung energy. Yeah. Ano ba yun? Energetic kaysa sa akin. Ayan, Pinay, 3 plus 3, idol. Ayan, maraming salamat sa palipad mo, Agilang Bukid. Ay, Agila, kayo na lang mag-misis mo. Punta dito. Mansion si Papa Dan. Yehe. Agilang Bukid. Laki na utang ko sa'yo. Ay, okay lang yan, Sister Pinay. Chocolate lang daw yan. Galing Australia. Buknoy, baba mo. Ay, Buknoy, yung bahay mo, anak. Ay, ito na. Ayan, palablab po yung kay Buknoy. Very supportive din itong batang ire. Hindi ka lang nabulunan. Unsa? Microwave ako. Ay, tagay ko, in tawon, dodong. Kalami ba, dana? Oy! Agoy, kabayan, Pinay, naka-ready na. Ano ka lang, cellphone. Tingnan ka lang. Your cellphone. Bilis ang umin ko. Agilap din ng watch hour habang tulog. Alright, sige. Huwag ka mag-alala. Aloha da kind. Ano din yan. Mamaya tambakan natin ng ano yan. Yung dapat itambak. Ano lang. Huwag lang sabay-sabay ito. Si Pinay ngayon, bukas naman sa tambak ka, Narn. Nag-microwave ako, tagay ko yung taon din na. Kagigutom na ko dirig yaw-yaw. Namiss ko na si host, oy. Hala, nasa Australia pa talaga siya. Hindi pa niya ako nakita. Grabing parusan binigay sa kanya ni Lolo. Maraming salamat, Pinay Osi. Pinay Australia Vlog, maraming salamat sa iyong palipad at saka paharang-harang dyan. Hanggang ngayon, hindi pa kami nagkikita sa paharang ni Lolo. Ayan mga lalabs, paalam mo na ako. May puntahan lang kami kaya exit mo na. Okay, maraming salamat, Rachel Mix TV. Thank you so much sa support. Na-miss ko na si host. Ayan, dali na, halika na. Exit mo na yan. Ayan, maraming salamat sa pa-YT-YT, Philips, Boss Philip. Bakas lang kayo, balikan ko ng 4. Ayun, dami, Legit pa yan. Bakas lang para dun kay Mitch. Ayan, love mo si Mitch, gorgeous. Ayan, guys. Ayan, malaki na yung bahay niya. Matagal na siya sa YT. And kapitbahay natin yan, dito sa Biliran. Biliran din yan, member ng Biliran yan. Biliran Solid Team. Ay, salamat. 9 minutes na lang. Yung tawo, naka 9 minutes na siya. Makita na good me. Ayan, si Pinay. Welcome to Aloha. Main ko, Castro Official. Di ko muna ginala kasi kakatapos lang din ng LS niya. 1, 2, 3 siya kanina nag-LS. Pagkatapos ako naman. Wait. What time mo menu po, Aloha? What time po menu? Ayan po, Aloha, dakan yun yung ano niya, main niya, sister.
Harang ulit, ate. Ate Dan sa'yo, Buknoy, sa isang short mo. Yehe! Ayan. Teka lang, harang ulit. Ayan, maraming salamat. Sis Mitch. Ayan, may channel is Michelle si. Ayan. Maraming salamat. Tamsak dikit, ate. May channel yan. Ako po din yan. Ayan, dami niyang banana. Ilablab niyo si Mitch Gorgeous, guys. Marami siyang banana. Legit yan. Lahat naman yan, mga legit yung mga banana natin dyan. Ayan, maraming salamat. Hair lang ni Mega Mega Love Shoutout, Jason's World. Good night, everyone. Ayan, good night. Napagod na taon si Pinay sa Israel. Ma'am, guwapa Michelle. Which ka ayan, when ka mag-LS. Ayan. Ayan. Bakit walang to? Tibak. Ay, teka lang. Lumampas na. Meron na pala. Ayan, kailan ka Mamay, magbakas lang kayo kay host, ha? Bakasan niyo ako para balikan ko kayo pagkatapos nito. Magsusukli ako para naman makadalaw ako sa inyong mga menu yan eh. Yung LS nyo. Ayan, magbakas kayo, magbakas lang. Kay Mitch, okay na kami. Ito, okay na pala to. Ayan, love natin si Buknoy, guys. Sino ng ating susunod na ipachorba. Ayan, pamahal po. Ayan. Saan na yan? Ayan, ilablab po natin ito. Ayan. Ayan, Miss Channel, palablab po. Ayan, pamahal po dito. Ayan, yung link na yan. Harang ulit ako. Ayan, nagharang ulit si sister. Sister, yung natin dyan, yung mga pigi natin dyan, nakakain na. Ayan, grabe talaga yung paharang ni Lolo. Maraming salamat, Michelle. My channel is Michelle C. Castro Tami, ikaw da, IPM ko, FLS. Ayan, alauna, alas 3. Ayan, nag-LS yan. Maraming salamat, Michelle, sa pagpunta sa LS ko ngayon. Maraming salamat. Maraming salamat sa lahat sa pagpunta sa aking first live stream as a monetized channel. Ayan, maraming salamat. Maraming salamat. Ako yan, Angel. Rose Aguilang Bukid. Ayan, si yan. Okay, nagwapa need to LS kasi baba pa watch hour ko. Kakumpisa lang kasi ni Sister Tami. Naghahabol pa siya ng WH niya. Kaya sa hapon, LS siya. Sa gabi, ay silent. Agoy, kalami ba na Sister Daniel? Nagalaway-laway naman ko ana dere. Oy, kalami ba? Agoy, kagwapa, need ko LS lagi. Ayan. Daniel, popcorn! Agoy! Maraming salamat sa heart pa, YT. My channel is Michelle C. Si Michelle Gorgeous din yan siya. Ayan, bagong recruit lang namin si Tami. Ayan, bagong recruit lang yan. 3 days ago pa lang siyang nag-uumpisa sa pagwa-YT. Si Rose ay may kasalanan sa lahat. Tama siya may kasalanan, kaya ako namuni. Pinay, si Vlog, Dan, Ani po. Ayan, ang dami mo ng banana. Sister Binay, na nakatulog na si Sister Pinay in tawon. Saan oras na sila? Alas 6 siguro sila, kaya advance sila. 2 hours. Ayan, Sister Pinay ng Australia. Ay, okay, Idol Rose. Luto na, Papa Dani. Pahingi naman, ana. Oy, ay, ibog-ibog mangga din na, oy. Laway-laway na lang si host dere. Saan na, oy. Malami ba, ana, in tawon. Ayan. LS lang per me. Pinagdaanan ko din yan. Walay tulugay. Tama ka, Sister Mitch. Sakit sa ulo. Puyat. Ayan. Pero masarap pala pag nandun ka na sa sa Tugatog. Tugatog nasa successful na. Ayan. Dahil din sa ating mga lalabs dyan, kaya tayo nagiging successful. Ayan, 5 minutes. Wow, Pinay! Alak ka, naubos na yung mo dyan. Naubos na yung dollar natin. Maraming salamat, lalabs Pinay, finally. Ayan, kasi nga, dollar yung mo. Kaya si Lolo, mahaba, mga 1 hour yung mo, harang mo dyan. Maraming salamat. Another. Thank you sa palipad. Thank you, Pinay OC Vlog. Ayan, maraming salamat. Parang mga idol, patamsak po sa upcoming premiere ko. Ito si Agila. Sige, Agila. Saan yung premiere mo? Ito ba yun? Teka lang, umaakyat na. Ayan. Maraming salamat, Pinay. Maraming salamat. Nako, nanalo ka na naman sa watch hour niyan. Ayan, damo kwarta si Pinay. Yay! Maraming salamat. Masarap pag nakapasok na. Kalami. Agoy, kalami.
Agoy, ayan, pinaghandaan Papa Dan. Yes, salamat sa papin, Idol. Maraming salamat din, Idol Agilang Bukid. Ayan. Ayan, salamat siya, Sister Miss, ang gwapa. Dan Idol, o nami. Ayan. Wa na na pamasahe, pag uli. Oy, nanay damo, oy, kay, muna giingon nga, ano, kasi to, ambot sa ako, oy. Congratulations, ang ilang bukid, ayan. Muna giingon nga, sa to, it's better to give than to receive. Yay! Naalala ko. Woo! Akin yung first Papa Dani, haling sa bakte. Nalaka. Imagine. Nalaka, Sister Rose. Maraming salamat, Sister Rose. Ayan. Hindi lang mabilis umaksyon, mabilis din sa ano, palipad. Wow! Abuan pa more harang. Ayan, harang pa more. Ayan, maraming salamat, Sister Rose, Pinay, Australia, Daniel, Tami Official, Castro Official, Buknoy, may love, Mitch, ayan, maraming pang ibang maumbal, kayong lahat dyan. Maraming salamat. Magbaktas na dyan ta si Pinay. Sige lang, kaya naman po'y kanggahan din ni, ato lang ng salubungon, si Pinay. Ayan, harang ate. Wow, ang dami ng ano. Oh, she is me. She is Mitch. She is Mish. Ayan, ang dami ng banana. Bongga. Ayan, maraming banana si Michelle. Gorgeous, guys. Tamsak dikit na po ako nito, Michelle Gorgeous. Ayan. Ayan, si Michelle Gorgeous po yan. Ayan, maraming salamat. Nawa na ang pambuli. Sister Daniel, yung headset mo ay hintayin na lang natin. 2 minutes lang, hindi na talaga ako lalabas. Uy, baka next 1 hour. Grabe, yung haba talaga ng ano ni Sister Pinay. Nakakadetect talaga si Lolo, no? Grabe talaga si Lolo. Naku, balo si Idol, Michelle. Oo, yan, marami din yan siya. Bakas lang, Bisaya din yan sa Agilang Bukid, guys. Ayan mga Bisaya, mga solid. Bakas lang kayo sa amin. Balikan ko maya. Ayan ang main niya ay Michelle Gorgeous, guys. Ayan, magkayong makalimot sa pag anuhin niyo siya. Ayan, 50 thumbs up na dito kay host. Wow. Ayan, Agilang Bukid. Dan sa Primo Agilang Bukid. Ayan, from Rosemary, Sister Rosemary. Agila, ha. Papa Dan, kunin mo doon kay Ate Lourdes. Oo, tama. Ako go to channel nyo na lang. Ayan, ayan, main niya ni Daniel. Ayan, main niya yan. Sister Daniel Habwen. Ayan. Yan muna dikit ko, ugma na po, para dili ta. Nangago ni Lolo, bitaw. Oh, tangtangon niya, tangtangon ni Lolo. Ayan, ubos na Papadan. Hala. Salamat po, Idol Rose. Salamat, Maudjuday. Guwapa, dahan-dahan lang. Huwag mong biglayin kay magdugo. Ayan, Daniel Nabendan po. Ayan, main po niya yan. Yan po yung ating kababayan din yan. Napaka-supportive yan. Hindi na ako magyaw-yaw kay ano na. Basta, yun na yun. Kabayan din natin yan. Mga Bisaya, mga taga-Biliran. Asa na yun? Hi, thanks po. 12 PM mo from November 12. Ayan. She is Miss Gorgeous yan. Thanks God, I'm the Jud. Hala. Hi, sister. Finally, nakita gid na niya ako. Oy, nakita gid mama, chop. Ayan. Finally, nakita na talaga kami after 1 year ng pagkalalayo. Michelle Day, baba mo, link mo ulit. Ayan yung yung main niya. Bagbakas ka dun sa main niya. Babalikan kayo. Dami niyang banana, oh. Matagal na yan siya sa YT. Malaki na rin yung bahay niya. Dalawa nga channel niya, dalawa yung namuni. Ayan. Siya ay Tagaliko. Tagaliko yan, Sister Rose. Ayan si Sister Rose, napaka-supportive. Nandyan handang-handang, nandyan lagi. Laging handa sa laban. Si Sister Rosemary Channel na nakakamuni lang din 3 days ago. Thanks kay Guapa. Bisaya ba yung Biliran? Yes, Bisaya. Bisaya, Mindanao. Bisaya, mana. Papa Danny, 2 beses kita napapin mo, Ate Lourdes. Yes, maraming salamat. Si Miss Rosemary. Ayan, yan, Rosemary. Farming vlogs. Oh, yan, may farm yan siya. Maganda yung mga, niya, mga videos niya. May content talaga.
Hindi yan siya live stream lang yan siya, hindi yan siya silent kasi yung mga ano niya, may content tsaka viral talaga. Ayan, Sister Rose ng Pili Almeria, biliran. On the right corner. Thank you, Sisi Rose. Ayan, near Tacloban Idol. Oo. Tacloban or Ormoc City. Malapit kami. Ayaw ko na bumaba. Tawon na po si Pinay. Gikapoy in tawon siya. Lusad na og nataas kayo hagdan. Salamat, Sister Pinay. Love, love. Thank you, thank you. Certified pokpok ng YT yan si Sister Daniel. Yan yung ano niya, mga code niya sa YT, mga magahasa-gahasa, ganyan. Siya ang nag-ano niya, siya ang nagpauso. Ayan, gahasa naman dyan, ganon. Thank you, Sister Rose. Ayan, wala harang video mo, Sis Mitch. Yung sa ano, yung sa may harang lang yung Michelle Gorgeous. Yun lang yung may harang. Sakay na po di ay ko og barko. Asa man ka? From Cebu, mayroong barko diyan paingog Naval. Usara ka mo sakay na nakadiri sa amo ang paradise. Sakay na po ka. Pinay o si Vlog Dan dito. Ayan, natusok na rin siya sa kanyang She is Mish. Ayan. Watching video mo sis Michelle. Okay. Ayan. Pag Plain Idol Tacloban. Ayan. Angel Rose Mix Channel. Baka nagtago harang on the way this. Alright. Then, Van to Naval. Yes. Start na si Sikoy. Wilma. Mao ba? Alas 5 na di ay. Diri ko sa Davao. Oy. Ako ko Davao. Lamin ang palina. Nakaana may Davao. Sakayan sa terminal ba? Ikan may Jensen. Mindanao naman ako nag-graduate ng elementary. Daniel Haben, ang certified pukpuk ng YT. Maraming salamat sa kapukpukan niya. Maraming siyang tinulungan. Ayun na naman magsalita. Basta yun na yun. Basta yun na yun. Ilablab yan si Daniel. Hindi kayo magsisi dyan. Pukpuk ng YT. Talaga namang ano yan. Basta yun na yun. Para walang ano. Agilang Bukid on the way. Ayan, marami na siya. She is Miss. Ayan, papunta na siya sa Agilang Bukid. Yan yung main niya, Agilang Bukid. Davao to Biliran. Sure. Davao, Tacloban na may bus. Mag-bus raman ka, gikan Davao. Diyan, ganun mining sakay o ganang Piltrangko, paingog. Asa may paingon? Manila. Piltrangko sa terminal sa bus, diyan sa Davao, nangadtumig Manila, nagbus rami. Agi pa may Tacloban. Ayan, may Piltrangko din na, paingog Nabal. Pero ambot, masiguro biyahe, paingog Nabal, Tacloban ra. Salamat, Michelle. Ayan, watch ako, harang day Michelle. Ayan, Michelle Gorgeous yung niya, yung channel niya. Ang sa imo min, Sisi Angel. Ayan, Rosemary Country Life Vlog Farming. Yan yung main niya. Oy, magbarko pa oy, magbarko pa di ay ka. Ayan, maraming salamat Michelle si hahaba din harang Moses Michelle. Ayan, kasi matagal na yan siyang muni. Hindi ko alam, mga ilang taon na. Tawid dagat. Pwede rin mo langoy, brother. Agilang Bukid. Mulupad na nagod ka. Agila, bitaw ka. Mulupad naman. Sakay, may simang pakpak ba? Host, punta muna ako kay Sisikoy. Wilma, sige. Mag-clear history ka. Kaya galing ka dito. Ayan, make channel sa imo Menday. Ayan. Angel Rose Make Channel. Ayan, yung main niya ay Rosemary Country Life Farming Vlog. Ayan yung main niya, sister. Davao to bilang dili magbarko, magbus. Pwede ra pud barko, pwede ra pud bus. Ayan, tawid dagat Agila. Hi, Maria Pasukoshi. Good evening. Ay, sa maning, good evening. Konbanwa. Ayan, or kung ano man, konnichiwa. Ayan, thank you so much, sister. Sis Dikit, si Angel, di ko na mahabol yung mga message eh. Wow, thank you so much. Finally, I'm here, di ba? Maraming salamat, all the way from Japan, Konbanwa. Alright. Lahat na lang ibati ko na sa iyo. Di ko na alam, bayaw ko sa Kusayman. Konnichiwa pa siguro kasi adi pa naman gabi.
Thank you. Yehe, harang na. Yehe, Abling. Nagbunga ang iyong pabarter-barter, Abling. Ayan, hindi ko na mahabol. Ayan, ayan, ilablab niyo na si ano. Ito pa si Abling, legit din to. Harap. Yehe, nakakulay na. Alright, all the way from Japan. Abling, mega love shout out. Salamat sa pakulay mo, sis ate, sister. Ayan yung ano niya, sister, Rosemary Country Life Farming Vlog, sister Mitch. Yan yung ano ni sister, ano, ano ko nga. Ito yung main niya. Yan yung main niya. Ipipin ko. Ayan, Sister Mitch. Ayan yung main ni, ano, Rosemary Country Life Farming Vlogs. Ayan, ang ano niya, may mga content talaga yan. Yung mga vlogs niya. Viral talaga about doon sa farming, sa piggery. Makita mo yan sa mga video niya. Ayan, napaka talaga yan. Ayan, maraming salamat. Abling, may love shout out. Michelle Whitey love. Salamat sa pakulay mo, sis ate, sister. Sister Okoshi ng Japan, Maria Paz, good PM here. Ayan, may Sister Castro Official. Ayan, pwede mo na siguro gamitin yung main mo, sister, para madikitan na yung main mo. Kasi kanina pa naman yun. Mag-clear history ka lang. Kung di pwede, okay ra po di. Ay, sige. Para madikitan nila. Love. Ayan. Tatang Piloy Vlog. Ayan, yan yung Rosemary Country Life Farming Vlog. Sister Mitch. Ayan. Si Tatang Piloy, ano natin to? Love natin si Tatang Piloy, guys. Love natin. Maraming salamat sa paharang-harang. Thank you so much sa mga nagpalipad. Maraming salamat. Kota na po si host. Maraming salamat. Maraming salamat sa inyo. Dahil sa inyo, nagkota si host. Sobra-sobra pang kota ni host this evening, this first live stream as monetized. Maraming salamat. Kotang-kota na si host sa inyo, guys. Castro Tami, mega. Ayan, si Castro Official. Yan po yung official, Castro Official. Yan po yung main niya, guys. Ayan, sister. Yan yung main ni Sister Mitch, Sister Okoshi. Yung main, Castro Official. Yan ang kanyang main na channel ni Tami. Castro Tami, yan yung main niya. Castro Official, guys. Maraming salamat sa mga palipad. Maraming salamat. Kota na si host. Sobrang kota dahil sa inyo, guys. Maraming salamat. Sabakon ta ka, Ate Michelle. Ayan, sabakan sa Ate Michelle. Ayan, yung Michelle Gorgeous, yan yung main niya. Buknoy, ayan. Magbakas ka dun sa ano niya. Main niya. Marami siyang banana. Siya ay matagal ng money din. Ayan, maraming salamat. Lumabas na ako sa lungga. Ayan, yan yung ano niya. Main Castro Official. Ayan yung Castro Official niya, guys. Ayan. Ayan yung main ni Tami Castro. Castro Official. Yan yung kaka-umpisa lang din yung YT 3 days ago. Ayan. Maraming salamat sa mga palablab. Harang. Maraming salamat sa harang na si Pinay. Napagod na sa kakaharang. From Australia to Philippines. Ayan. Napagod. Lumabas na ako sa lungga. Ayan ang kanyang Castro Official. Ayan, ibaba mo yung link mo, Beth, para malablab nila. Maraming salamat, Abling. Nagbunga ng ating pagbabarter. Abling po, thanks sa tulong sa ate ko. Ayan, si Abling. Nang dahil sa kanya nakilala ko si Tom, na hanggang ngayon ay Tom pa rin. Ayan, salamat din ng marami, Sis Michelle, ng Pinay Australia Vlogs. Yan. Maraming salamat sa inyong mga dyan, palipad. Ayan, at dahil sa inyo ay kumota na si host. Kotang-kota si host, sobra-sobra pa. Ayan, welcome po, always support. Ayan, si Abling, mabait din yan si Abling, guys. Love nyo si Abling, exit na ako, asikaso na ako, food na laga. Okay. Maraming salamat, Sister Daniel. Si Sister Daniel, love nyo yan, ayan. Ayan lang. Daigop Michelle, God bless sa'yo. Ayan, maraming salamat. Ayan, yung main ni Michelle Gorgeous, guys. Ayan. Yan yung main niya, Michelle. Ayan, palablab, guys. Matagal na rin siya sa industriya ng YT. So, alam niyo na rin pa sikot-sikot. Daigop, ayan. Michelle Gorgeous, yan yung main niya. Bakas lang kayo, guys. Marami siyang marami din siyang alagad. Kagaya ni Agilang. Wow, pangalawa na, sister. Maraming salamat, Sister Maria Paz Okoshi. Maraming salamat. Ayan, maraming salamat sa iyong palipad. Kotang-kota na si host, guys. Yan, Maria Paz Okoshi ng Japan. Thank you so much. Thank you.
Hindi na ako nagpa-music, Abling. Alam mo ba, Abling, na mental block ko, Abling, di ko na alam paano i-open yung cellphone ko para music. Ano nangyari, Abling? Ganun ba talaga yun? Oh, may buti na nandiyan si Sister Rosemary Country Life Farming Vlogs, ang kanyang main. Ayan. Todo support, ang bilis ng aksyon. Wow, maraming salamat, Sister. Solid Teams, Bisaya, Biliran, maraming salamat. Ayan, maraming salamat, guys. Ano nangyari sa ano ko? Kaya wala akong music kasi hindi ko na alam paano siya i-open. Ano nangyari? Ganon. Ayan, Maria Paz, God bless po. More blessings. Ayan, all the way from Japan. Ayan. Ayan, ilablab nyo rin sa ano dito si ano. Ano ko ba to yan, ano? Abling, pakibaba yung ano, Abling Bay, please. Yung ano ni TJ, 27. Yung ano niya. Kasi wala akong ibang hawak na na ano, laptop lang. Yung itong gamit ko lang. Pakibaba yung ano ni KJ27 para malablaban din, guys. Ayan, ayan ay may charity din. Ayan. Sige po, maraming salamat, Abling, talaga. You're very supportive talaga. Mama, chup chup. Ayan, si Abling, ilablab mo, sister. Friend naman na ba kayo ni Abling? Small TV, main niya yan. Mabait din yan siya, sobra. Yan din yung tumulong sa akin para tumaas ang banana ko. Ayan, ilablab yan si Abling. Abling, napakabait niya. Walang, mabait yan. Anong itanong mo dyan? Walang problema dyan. Talaga naman, nandyan lagi yan. Ayan, lablab na si Abling. Ayan, ilablab din natin tong ano, yung link na ibababa ni Abling. Yan ay may charity. Ayan, thank you, Abling. Ayan, thank you so much. Ayan, guys, ilablab din natin yan, guys. Ayan, si Abling, sa itong binaba ni Abling, ay yung link niya ni ano, na yung pamangkin ni Sister Okoshi ng Japan. Ayan, palablab po guys, yung binaba ni Abling, yan po ay ang link na ni KJ. KJ27 TV guys. Ayan, marami din yan siyang ano, nagsusupport din yan siya, may charity yan siya guys. Ayan, maraming salamat. Pamangkin po yan ni ano, ni Sister Maria Pasokoshi ng Japan. Ayan. Ako, Agilang Bukid, maraming salamat. Lablab po guys. Ilablab natin para, ayan, masuportahan din natin kung sino man yung mag-LS after me. Ganun lang yun. Give and take lang. Good yun. Ayan. Ganyan lang yan siya. Give and take. Support each other para naman sa ating journey sa pag-YT. O, hindi naman ako magiging money kung hindi dahil sa inyo. Dahil sa banana, dahil sa support nyo sa aking watch hour. Maraming salamat. Finally, na-reach na natin ang pagpupuyat, ang sakit sa ulo. Ganon talaga, di ba? No, ano to? No pain, no gain. Yun ang sinasabi. Yan, no pain, no gain daw. Ano yan, exercise? Ayan, Elisayo Agilang Bukid. Ayan, tulong-tulong sa tagumpay. Ayan, sama-sama magtatagumpay ang lahat. Thanks, Abling. Ayan. Thanks, Abling. And host from Maria Oposi. Ayan, Piloy, siya ang sinasabi ko sa iyo. All right. Ayan, Piloy. Ayan, Tatang Piloy Vlog. Ayan. After na magdikit-dikit dyan sa nakababa na link ni Abling guys, mag-ano na tayo guys. Yung iba naman yung ating suportahan. Ayan, I'm in the Jod. Yay! Ayan. Ayan si KJ27 guys. Ayun, pamangkin niya ni Sister Maria Pasukoshi ng Japan. Yan yun. Welcome po. Maraming salamat, Abling. Nagtagumpay na tayo, Abling. This is it na. Ayan, tagumpay ang aming pagpupuyat ni Abling. Umabot ang hanggang alauna. Ayan, alauna. Barter Pamor. Maraming salamat, Abling. Maraming salamat. Mitch Gorgeous, Harang. Yan po ang kanyang main. Ayan, main niya yan po. Yan, very supportive yan. Maraming salamat sa iyong mga pakulay. Maraming salamat at putang-puta na si host. Ayan. Ang kabutihan, sinusuklian din ang kabutihan. Tama. Ganun talaga. Kaya promise ko din, magiging mabait din ako.
Lalo na pagtulog. Yehey! Ganyan kabait si Abling. Promise. Kunik-kunik lang yan eh. Dahil kay Abling, nakipagbartiran kami, nakilala namin si Tom. Ayan, hanggang ngayon si Tom Tom pa rin. Ayan, maraming salamat Tom. Nasaan ka man ngayon Tom? Tom, handicraft, kung nasaan ka man? Tulog ka pa rin ba? Maraming salamat sa iyo Tom. Ayan, Agilang Bukid, Kichidan po, idol. Ayan, maraming salamat, Agilang Bukid. Ayan, si Agilang Bukid, main, bukod. Buti din naging bukol. Ano oras LS mo, Agilang Bukid? Ayan, si Tatang Piloy. Ayan, sabihin nyo lang kung tapos na kayo maglablab kay KG27 kasi lablab na kami niyan. Ayan, yan po yung pamangkin ni Sister Maria Paz Okoshi ng Japan. Ayan. Ayan po yung ano, mayroon po silang charity. Ayan si EJ. EJ27 TV. Mayroon din yung nagla-live niya sa FB. Ayan. Pwede tayong gumawa ng gawain, tumulong sa mga nangangailangan. Tama. Tama. Yan talaga yung pinaplano namin ni Sister Rose. Yung plano namin pag namuni na lahat ng mga solid team ng mga Bisaya ng Biliran, gumawa ng ang napag-usapan namin ay yung mga matatanda na ba, yung mga elderly. Yan. Gusto namin yung elderly pero bonggang-bonggang pag-aaral pang gagawin dyan, kung anong dapat gawin. Ayan. Basta muni na lahat. Yes! Yun ang napag-usapan namin ni Sister Rose, yung elderly, kasi nga, di ba, gusto ko talaga yun, yung elderly lalo na pag mag-isa lang sila, yun, yung gusto ko talaga elderly na matulungan, yung mga dapat tulungan na elderly, na mag-isa lang. Hindi ko alam kung bakit, pero pwede naman siguro mga bata, at saka elderly talaga, elderly at saka bata. Yan yung aming napag-usapan, pero anuhan pa namin dito sa isla ng Biliran. Pag-uusapan pa ng matinding-matindi pag ang lahat ay solid team ay nasa tugatog ng katagumpayan. Ayan, pwede natin gawin yan guys, yung ating pinaplanong, hindi ko alam kung charity ba tawag doon. Basta, wow, Agila Idol, maganda yan. Ayan, ang Tatang Pinoy, salamat. Ayan, Agilang Bukid, nakabil naman ako. Ayan, nakabil ka. O, sige. Ayan, Agila, Michelle Gorgeous, guys. Ayan. Tapos ba kayo naglablab kay EJ27? Ayan, si Michelle Gorgeous, guys. Andyan pa rin siya talaga. Maraming salamat sa iyong support lahat-lahat dyan. Ayan. Napagod din, no? Nakakapagod maglaro sa sa harang. Diba? Ayan, tapos na. Yehey! Tapos na. O, sino na may natin? O, sino nga may premiere dyan? Agilang Bukid, ano ba ito? Premiere? Ayan to si Abling. Ilablab natin si Abling. Yan yung main niya. Abling, baba ka ng bahay. Ayan, para malablab ka din. Main niya yan, main. Baba, kasi wala akong ibang gadget dito Patay yung ko Talagang na mental block si host. Hindi alam ko anong gagawin ba. Ay, sige lang ako nagtawa-tawa dito, oy. Ayan, laptop lang tong gamit ko. Wala na akong ibang gamit talaga. Ayan, Agilang Bukid, Sukli Dan. Ayan. Yan si Abling, pwede ka na makipagbarteran kahit 100. 100 na ang regular LS niya ay alas 9 ng gabi. Ayan si Abling yan. Abling Dapugi. Maraming salamat, Abling. Go to channel na lang sa gusto magdikit suklian ko. Ayan. Go to channel na lang yung nakapin kay Abling. Magsusukli yan ng 100 banana. Sakit sa finger. Ayan si Sister Rose. Nakipagbarteran. Malakas ang loob yan. Nakipagbarteran ba naman siya? 4 yung banana niya. Pero legit naman yun. Legit naman lahat. Ayan. Tapos yung binarter niya, 10 ang binigay sa kanya. Ayan, barteran pa mo.
Abling dan po sa'yo. Ayan, ayan. Namin din yan, Agilang Bukid. Ayan, marami ding banana sa Abling, Agilang Bukid. Ayan. Marami yan siyang banana. Different sizes and different colors. Yan. Ayan, di ba Abling? Maraming banana yan sa Abling. Kahit anong kulay gusto mong hingiin dyan, meron yan. Babatuhin ka niya ng banana niya. Ayan. But I'm happy for us. Yay! Thank you so much. Thank you so much. Alas 5 na di ay. 3, 4, 5. Alas 5, ano na? Ang banana ko brown. Ay, brown pala yung sayo. Brown pala yung banana mo, Agila? Yung kay Abling, kay Violet. Ayan, Abling, kamusta ka? Ayan, binisita rin si Sister Rosa, nag-ano siya doon, nagsilip-silip siya, pero hindi siya nagparamdam kay Abling. Nanonood lang siyang Abling. Ay, mas maganda yung kay Abling, Violet eh. Yung sa'yo, brown. Yung kay Abling, Violet yung kanya. Tapos marami yung dyan, marami siyang banana. Ayan, maraming salamat, Michelle Gorgeous, maraming salamat. Maraming salamat sa support. Ayan, Angel. Si Angel, Cosmic Channel, siya ay si Rosemary Country Life Farming Vlogs. O, di ba? Idol gusto black. Ayan, gusto daw niya black. Black na banana. Ayan. Black, long, wide banana. Ayan, paano yung na to, si Sister Wilma. Andun na ba kay Sister Wilma? Nasa ibang bansa yung black. Pinturahan na lang natin ng black. Minara ko kay nagpalabada, pakodiri, DIY, ayan, DIY. Hindi ko alam kung anong DIY. Ayan, Agiladan ulit sa'yo, yehey! Ayan, sabi sa'yo, Agila, maraming banana yan si Abling, pili ka lang kung anong size at saka anong colors eh. Marami yan siya. Yung bago pa ako, yung di pa ako Moni, daming pintura, idol. Yes. Ako, yan si Abling. Kasi sa GC yan siya. Tapos, bumisita ako dun sa niya. Alas 9 ng gabi yung LS niya. Nagpunta ako doon. Tapos, yun na yun. Nagparamdam ako doon. Nandun ako sa likod niya. Ayan, binarter na yung bahay ko. 20 agad. Ayan. Hindi lang 20 pala, 50. 50 pa lang yung inano niya. 50 yung, tapos hindi ko alam kung sino ang kabartira niya doon. Si Abling. Ayan, Abling Small TV. Dan. Ayan, from Michelle. Gorgeous. Guwapa yan, Abling. Guwapa na si Michelle ba? Oh, kung pa na? Single na, single. Pwede na, mingle. Naka-Abling, lagot ka sa asawa mo, Abling. Yan. Puntahan niyo yung Michelle Gorgeous. Yan. Guwapa na siya, day. Ay, dong. Mga kaliwat, nagagwapa ba? Basta kuan. Dansab na si Sky Aguila. O, diba? Nag-support din si Maria Paz Okoshi. Dan Dikit kay Aguila. Bright pa Jud. Ay, yes. Bright Jud na siya. Di lang kung mag-sulti. Kuan kay. Amo na ila-ila. Bright pa yun ang bayhana na siya. Bata pa na Abling. Bata pa na siya. Bright, guwapa. Kanya, single. Alright. Ayan. Thank you, Abling. Ayan, tama. Binaba mo yan dyan. Maraming salamat. Tatang Pinoy. Sino pa ibaba natin? Sino pang natin? Ayan, tama yan, Abling. Ano mo na, pag akit na gani, ibaba na po siya. Ibaba mo na po niya. Salamat, Abling. Thank you talaga sa support, Abling. Pakipin itong channel, Wilma. Asan ang channel ni Wilma? Bidali. Kunya, kinaka-live man ka siya. Sister Rose, naka-live man ka ni Wilma. Ika lang, paspas-ting dagan. Pwede day na nga, live siya, live pugo. Di man siguro na pwede, uy. Ayan, tagtag sukli dan, baby. Isa man ang baby. Si Tatang. Okay. Tatang Piloy. Saan yung sister? Harang pa ako. Uy, bawal yan. Sister, di ba live siya? Live po ko. Saan naman may ani? Official, ipaminyo na ko ni ate ani.
Oo, minyo na gini ang atong gwapa. Oy, para na liwat. Agoy na lang. Ayan, Maria Pasokoshi ng dance sa'yo. Sister, si Wilma ba? Naka-live ba yan ni? Live po ko. Unsa na ani ron? Michelle, ayan. Ay, naku, abling. Gwapa, rabi na abling. Uy! Ibog juga na abling. Batay ka abling. Ayan, Michelle Gorgeous. Kung ano siya to ka ng Sister Rose, kay, like, dili siya live? Basta naara diha ang link. Okay. Link dili ni link sa iyang gi-live pod. Siguro no, dili pod siguro ni oy. Di asa raman tong kuan. Asa raman tong link. Oh, yan palablab sa link na to ni Wilma. Baka ano ito, hindi naman siguro ni live niya to, basta baka ano lang to yung mga premiere ba, inana. Ayan, palablab ulit si Wilma na binaba ni Rosemary. Kasi yun si Rosemary guys, sabi ko talaga yan siya tapos nagmo-monitor na siya kung sino tong mga butan mo na iyan ang ikuan gyud na niya. Iya gyud nang dadon sa ano sa iyang balay. Ayan, Maria Pasokoshi, main po idol, Agilang Bukid. Din yung ano niya, Maria Pasokoshi, kasi ano lang yan siya, nagsusupport lang talaga yan siya. Hindi talaga siya yung nag-ano na sa YT. Ano yun lang siya, ilablab niya yan siya kasi very supportive na siya. Nagsusupport lang na siya, dahil yun na siya hindi talaga yan siya kagaya sa atin na magmo-monetize, ganun. Siya, support lang talaga siya sa mga gusto niyang suportahan kagaya natin. Ayan. Mahilig din yan siya magpalipad. Oo, kasi marami na yan kasi dollar, marami siyang dollar sa Japan ba. Ayan, maraming salamat Akoshi ng Japan. Ayan, yung pamangkin niya, yung si KG7. So, na yun? Ano daw? Si KG27 TV. Wala po akong channel. Sabi ko sa inyo wala pong channel yan si Maria Pasokoshi. Kasi nagsusupport lang talaga yan siya sa mga nag-LS, kagaya ko, kagaya nyo. Ayan, basta free na siya, galing sa work. Naku, talagang nagsusupport talaga yan siya sa mga nag-LS na maabutan niya galing sa work. Work ko siya daw. Nag-awas ang dollar host. Oo, uy. Nagawas-awas na iyang dollar kasi giver man siya, mauna. Mo giingon na. Giver gani ka ang blessings pod. Uwanan po kag blessing. Mag-ulan-ulan din yung blessings kasi kay givers ka malapit din yung blessings ba. Dua ko sa live day Michelle 8:30 AM day sino yon? Michelle. Live day Michelle 8:30 AM daily day. Si Michelle? Si Gorgeous o sis. Mabalin sa mas gwapo uban ha Rosemary. Ayan, si Rosemary yung kanyang main. Michelle, nag-LS ka po? Hindi siya nag-LS ngayon, si Michelle. Si Michelle Gorgeous, hindi siya nag-LS ka ba, dahil Michelle? Hindi, kasi nandiyan yung main niya Sige, si Rosemary. Ayan, maraming salamat at ang Piloy Vlog. Ayan, baba ka ulit ng bahay dyan. Pagkatapos si Sister Rose, ilablab po yung ni Sister Rose ang kay Wilma. Ilablab po natin guys para maglaro-laro tayo dun sa harang. Ayan. Si Pinay, napagod na yung tawon. Ang tagal-tagal kasi ng harang. 1 hour yata pag siya ang lumabas, labas-pasok. Guwapa kayo si Ate Michelle, mother, maka-inlove. Daingon pa ko sa imo. Guwapa gina si Inday Michelle. Single pa na, single. Ayan, minsan lang LS. Napagod na pangalawang channel ko kasi nawala ads ng isa. Tinamad na ako. Bakit nawala? Ano nangyari? Ayan, Abling, nawala daw yung ads ng channel, yung isang channel niya. Dalawa kasi channel niya. Ito yung Michelle Gorgeous, yun yung may ads. Yung isa, walang ads. Nawala daw yung ads. Ano bang gagawin doon, Abling? Ayan. Dalawa kasi yung channel niya. Ayan. Yung isa, Michelle Gorgeous. Yung isa. Michelle, ilang month na po wala ads. Babalik po yun. Yan naman pala. Day. Ayan. Nawala siya ng gana kasi nawala yung ads. Bakit nawawala, Abling? Bakit ganon? Yan, si Abling kasi yan babalik din pala yun. Bakit na nangyari? Bakit ganon? Ulit-ulit?
Pabalik lang yun ads. Ayan sa Agilang Bukid din kasi money na rin siya. Ganun din ako dati. Bakit nawawala Agilang Bukid? Bakit nawawala yung ads yung isang channel niya? Dalawa kasi yung channel niya. Sayang nga yung Abling Small 2,000k views. Nasa na yun? May nag-boost. Di na siguro mabalik pero move on na ito. May ads na to. Hindi ko alam eh. Alam mo naman, first timer, mga virgin pa. Ayan yung Michelle ang gamit niya ngayon. O diba, 2,000k. Baka pwede pa mabalik yun. Sayang na may mga views niyan. Abling, no? Hagoy, manubong sa ako. Ayan, Rosemary Country Life Farming Vlogs yan yung ano niya. Maraming salamat, sister. Yan yung ano name niya. Hindi ko alam kay Lolo Host, pero try mo update ang mga videos mo, Michelle. Okay, sige, sige. Move on na lang tayo. Dito na lang tayo sa Michelle Gorgeous. Kanina lang ate, kanina lang. Madaldal kasi si host, ano? Ang daldal-daldal eh. Ayan, yan na lang kay Michelle Gorgeous, yan na lang. Sayang nga, nakailang sahod. Imagine! Nakailang sahod na ko doon, tawon. Sige na lang, move on na lang. Taani, oy. Ano ba tadana, oy? Sayang ba? Kasi syempre pinaghirapan yun eh. Pero sana mabalik yun. Sana Agilang Bukid mabalik yun. Upcoming premiere ko po, Tribe in Mindanao, Philippines. Kailan ito? Ayan, hayaan mo, babalik din yun. Baka pag-aralan pa yung paano babalik yung iba sa'yo na yun. Huwag lang tayo malungkot, happy-happy lang tayo kasi wala tayong magagawa. Ganun lang yun. Move on na lang taan eh. Importante buhi taan ni host, diba? Yes! Of course! Sayang nga, yan, nabasa ko na yun. Iliusad, Vilma, kay magsugod na siya. O sige, Agilang Bukid, ipinta kita Agilang Bukid. Nakapi naman na ikadi ay. Ayan, nakapi na si Agilang Bukid. Napalitan ko na si Vilma. Maraming salamat, Sister Rose. Thank you so much. Move on na ta. Ikaw pa. Saka, alam mo yan si Sister, si Michelle. Guwapa na, bright pa. Asa pa. Full pack na siya kung sa YouTube pa. Full pack with bakas. Ganon. Move on ka na lang, Michelle. Dami single dyan. Ano yun? Eka talaga, Dudong. Ayan, yehey! Kaya patawa lang yan si Ito, gwapa-gwapa ni Michelle. Oy, nako, makita niyo yan personal. Gwapa, manggana siya daskuan, personal, samot. Samot lagi. Abi ate, makatawa man sa tanin. Magpupuno na sabi ni Boknoy, marami daw single dyan. Single na channel, Boknoy, ganon. Alright, maraming salamat, Michelle Gorgeous. Overwhelming talaga kasi nandyan ka. Hindi ko ina-expect na nandyan ka. Ayan, maraming salamat. Para na yun si ate host. Maraming salamat po na si host. Agoy, nisaka na po. Kani ate host ang gwapa. Mas gwapa yun nga si Michelle. Tanawag yun, para balik-balik na ko na. Ayaw kong manood sa video Idol Michelle. Ayaw kong manood sa video ni Idol Michelle. Baka, sabi sa'yo eh. Hindi talaga buwaon si host. Hindi mo naman sinungaling si host. Uy, sabi ko sa inyo eh. Ayan, ayaw kong tumingin. Tumingin niya. Baka mahulog imong mata ba? Dodong. Michelle, kaso official, di kitang tika o niya, day. Ayun. Ayan, yan yung official, yan yung main niya, Dimich, ayan. Pwede po sabit ka sa mga asawa, Michelle. Sabit man siya, kagwapa niya, sa kabuknoy, ay. Thanks, gwapa, Michelle. Alright, Agilang Bukid. That's official, Patay tayo dyan, Buknoy. Truck drabe, bad yan, tama, bad yan, bad. Ayan, bad na, bad. Ayun, sabit-sabit, mahulog ka. May pagkahulog nimo diretso sa river. Way bukol, di ba? Way bukol-bukol. Agyon, badyon. Alright, from Castro Official. Si ni atong host. Wa ta hilak-hilak katawa rata. Di ba Sister Rose? Hilak-hilak ba? Di mo kahilak
Sige lang ko, sige ako ngising nga rin. Ayan. Siya watong host. Buyag-buyag. Dikit na ka sa official. Ayan, love from Michelle Gorgeous yan. Guwapa kayo na buyag-buyag. Intawon. Buyag lang. Tatang Piloy Vlog, dance up Ate Michelle Gorgeous. Yes, ayan. Marami siyang banana. Kasing ganda niya rin. Oh, Piloy. Kasing ganda niya rin yung banana niya. Kita mo na ba siya? Punta mo yung Gorgeous Michelle. Michelle Gorgeous, no? Ma-inlove jud ka. Na, ambot lang. Iyo nga imong mata pagtanog video, ha? Ayo, idilat. Kaya basig mahulog na imong kalimutaw. Ayan, okay na ikaw pa. Salamat kaayo. Ini ko sa imo, ding. Ingat. Wa pala gina kay ning pag gud akong ning agree ba akong sister ba Castro. Castro official. Oh, di ko pala gina. Oy. Dana sa din Tatang Piloy. Ayan, maraming salamat sister guwapa kay Ate Ros. Lukila. Wa man gani ka dito. Na, sa Buknoy, magka dito Buknoy. Agilang bukid ganun talaga si Sister Rose kanang emotional man na siya. Kanang dali ra na siya makahila. Kasi mo nang kuhiton, mahilak na dayon. Oo, nana na siya. Ako bisa ba kuhit-kuhit diha yung hilak oy. Tingsi ra gud ko, tingsi ra ba. Ayan hagoy maulaw taan na ate oy da sa tinuod biya pud na. Kanta diha abi, bahay kubo. Ay unya na mo kanta jud ko bisag kuan. Dako siguro og kasagingan si Ate Michelle Mother. Kay dako napay saging, napay dako oy na siya farm. Unsa ka Buknoy? Yan dako siguro marami siyang banana kasi si Castro Official. Saan 'yon? Sexy singer wapa mahalalin yun na yan guys. Labas mo na ako host. Idlip mo na ako. Bye all. Thank you Abling. Maraming sa support. Maraming salamat Abling. Thank you. Ayan, Pastilanday Michelle. Ayan, love. Tatang, Piloy. Kani host, dakog kasagingan. Oh, dakog pa ni kasagingan ba? Amo silingan. Dakog kasagingan, pero silingan raman. Ingat po, Abling. Mega love shoutout ni Songson from Korea. Thank you, Lee Songson. Ay, love niya si Lee Songson. Masipag din niya mag-ikot-ikot. Ayan. Very supportive, Lee Songson of Korea. Thank you for coming for my first live stream as a monetized channel. Thank you, Lee Songson. Thank you so much. Thank you. All right. Don't skip the harang, the ads. I don't know what's the harang in the Korea also. Maybe Michelle, she knows that. Ayan, Castro Official, manggawas yun tanan atik-atik, there is whitey ba? Ano, nagyad na din, no? Agilang bukid, agilang daw siya. Hi! Yes, my ads ka na, Kas. Ayan, Sister Mitch. Ayan, ang ating silingan po ng maraming salamat. Maraming salamat Nina Castro Brak. Unsa? All the way from Australia. Thank you. Hi Daimits. O di ba? Diri ra pod karong adlaw ra pod si Daimits nagpa-team up sa akong LS. On pa gyud first time as a monetized channel. Oh, di ba? Naka super happy. Kay mga vlogger mga tagaliko. Ayan. Maraming salamat din na Castro Black sa support. Michelle Gorgeous, maraming salamat sa iyong palipad kanina. Walang sawang salamat, walang sawang banana na pinagkaloob mo. Very supportive cousin. Yes, andun yan kay Tam, mag-support din yan siya. Nandito din yan siya. Maraming salamat sa support talaga, cousin. Ayun na lang, nakita na ko sa FB post. So, salamat. May nag-post ko sa FB. Kaya maraming salamat, Michelle Gorgeous. Talagang kanina pa yan siya dyan. Kaya magsugod na po. Na siya. Pati Imuha Castro Official. Oo, yan. Nakita mo rin oo, nag-post din yan eh. Gi-post ko pala din pala yung tanong kanya. Maraming salamat, Michelle Gorgeous ng silingan sa liko. Kaya malaki na yung niya. Tatang Piloy, Lusong Sundan. Late na yung akin dahil ang nag-viral na post. Kaya marami siya nag-viral na post ang kaninang umaga lang. Ayan si Sister Castro Official. Maraming salamat sa mga patusok guys, sa mga nag-watch. Maraming salamat na wala talaga yung aking O dali, baba ng bahay para natin si Lisongson. I forgot.
Nandiyan pala si Lisongson. Tagalog-Tagalog ko. Good luck. Naintindihan baka niya. Thank you so much, Lisongson, for visiting my live stream. Baka? Ayan. Thank you for the support always. You visit me while I'm having my live stream before. And now, this is my first time, first ever live stream as a monetized channel. Thank you, Lisongson. O, baba na bahay. Wala na, no? Namurag nakita na, habilin din, naglablaban naman ta. Ito naman si Nina Castro Black, hindi naman siya, support lang ng iyang pag-whitey-whitey. Ayan, hi, Day Mitch from Nina Castro Black on the right corner. Ayan, maraming salamat sa support, mga lalabs. Very supportive cousin. Ayan, si Michelle din, maraming salamat sa support. Nakita na ko sa FB. O, maraming salamat. Nakita daw niya. Wapa, meet sa imong FB. Yehey, salamat. O, pati imo ha. Ayan. Salamat na lang. Kagi-post na ako. Nakita nimo. Ayan. Wow, asang viral. Isent link dire. Ayan. Oo, yung mga short videos man yun. Ay, oo nga, ibaba mo yung ano mo dyan, mga videos nyo ba, para matusukan, matamsakan. Okay, Agilang Bukid, haha, baka. Meow. Maraming salamat, Michelle Gorgeous, kanta na ate. Sa pamag-unsa ako, kay murag mingaw na ta. Request Bisaya, ate, kanta na kay mag-request ko. Patay ka diha. Ako ba itong manghod singer? Oy, ako kay pampagulo raman ko. Pampagulo raman akong tingog. Michelle Gorgeous, kadtong mag-LS ko sa una, dili ka gets mga tagaliko. Andaw ko, yaw-yaw, di ka relate. Siyempre, kita rin, makarelate anang mga dikit-dikit mo. Usang yaw-yaw. Oo, kasi mga kundi, si Beng, ayan. Si Akis Rider kanina, taga Emilda yun. Ang asawa niya ay, asawa pala siya ng kapatid ni Ate Beng. Yun. Lagi oil lang. Sige lang, kay mga tanang sila, nag-unsat ta, kay kadluan na po na to, na sila yung mga wifi, para po, kung masipag sila makasahod po na sila. Ayan, maraming salamat. Ayan, wow, abot na si Imelda ang wife. Oo, muna na yun siya, si Ate Akis Riders, taga Imelda yun. Sambitan yun siya, anak siya ng dating kapitan. Apo ni Anghing Dadang, na taga Liko. Mauto. Abot na sa Imelda ang whitey. Yun. Apo yun siya ni Anghing Dadang. Nakaabot ka bang Anghing Dadang? Bata, pamanggod ka good. Makasahod yun natin. Nakasahod yun ko. Legit yun. Basta masipag lang mag-ilis. Sapos lalo pag mag-viral yung ano mo. Yung mga content, yung video. Malay natin, di ba? Walang masama doon. No? May wifi naman. Go. Hala, wala na ate. Oy, kalimot na ko. Nakakaabot ato no siya. Dadang, basta, yung ganun. Yung bahay dyan sa katabi nila, yung up and down na lumang bahay. Ayun, apo yun siya, si Ate Akis Rider, anak siya ni, kapitan dun sa Emilda, Sambitan. Ayan, yun. No. YouTube, na rin siya. Yun din yung tumulong sa akin magtambay pag ako. Baba kayo ng link, na to ni si Lisongson, balitan na natin. Ayan, love Lisongson, go to channel. All this channel are legit and very thoughtful. Ano daw? Love Lisongson, love, go to channel. Ayan, Lisongson on the way from Korea. Ayan, okay. Agilang Bukid. Ayan, ito na ulit ang ipipin natin. Ayan, Lisongson, love, Agilang Bukid. Hag yung niya eh. Pag nandyan siya, hag. Ayan. Isa pa, mag-open ako kuan, be. Mag-open ako cellphone dire. Dili pa manghawa diha. Manghawa na gani mo. Amundang nalapog ko dire. Ingat ka day, gwapa. Ayan. Mag-back ka sa ako pa uli apartment ate kahuman lang. Laundry. Agi day, salamat. Ay, mag-cellphone. Dito na lang ka sa Kaya alam mo naman, nasa Manila ka karon. O sige, Daymit. Salamat ta. Bagbak ka sa ako. Ayan, sa ko na. Butas-bakas mo dire. Kaya mag-kuan po mi ba ka ng exercise ba? Walking kunuhay. Ayan, salamat. Salamat ng marami. Ayan, from Nana. Ayan, ay pumasok na sila, Kasi magkanta-kanta na lang man po ko diri, kay human naman ta naglablaban. Maya, move out na po ko, kay mo support na po ta sa dito sa ating laing si kinsa ganito, si Wilma. Salamat, Michelle. Salamat.
Salamat, mo. Ayan, salamat sister. Salamat gwapang sister ng silingan na mo. Gwapa kaayo na siya. Bright pa jud. Na, ay, tanaw yung mga hulog. Yun yung mga mata lagi. Saan na ganito pagkuan? Uy, nakalimot naman kuan. Saan man ni? Ay, magkanta-kanta na lang tagkadali. Bi, o sa tamulusad. Salamat, Michelle. Thank you. Don't forget Wilma live. Anong oras si Wilma? Kuan pa man, dalawang oras pa lang ko. Siguro, muhabol na ko kaya alas 5 man itong iyang kuan. Utob na lang kong kuan. Ay, mag-alas 6 naman di ay, no? Tama ba ni? Tama nga laptop. Parehong cellphone ako. 544. Ayan. Pwede ka na mag-support doon. Kanta-kanta na ko saglit. Pag wala ni tawo, mo out na ko. Ayan. Maraming salamat. Thank you mga lalab sa support. Ako sa man, magbabay na lang ko, ani. Or yung ano na lang i-support nga to. Kasi di mo ko makasupport ka agad. Kaya kaka-LS ko lang. Don't forget Wilma live. Alas 5 yung live niya, no? O, sige, mag-out na lang siguro ko, ani, para akong ipahinga akong kuan. Ugma na lang ko outro. Ako ipahinga akong main. O, nakadalawa ka oras ang pagkuron. 2 hours lang ko. Sige. Hindi na lang ko magkanta-kanta, oy. Hindi na lang ta magkanta-kanta. Mag-support na po nga to sa itong usa ka, ano. Itong usa na to ka, ano ba, sister, si Sister Wilma. Ayan. Sige ha, di na lang ko ani magpatugtog-tugtog kung ganang kuan kay wa man ko ning kanta. Ang ako ra mang tingog ang iyahang makuan ma CPR. Ay wa para ba kong tingog. Ayan, mag-out na ko. Huwag ka muna end. Bakit? 2 hours na taka 28 minutes. Di na lang sa kung magkanta-kanta ay para wala ko yung CPR. Wa man ko CPR, wa man ko. 7 pa, ay kigwa. Abi no alas 5. Di sa ko mag-out. Oy, diri sa ay sa mo panglakaw na diha kay. Kuan pa man di ay. Akala may kiyang ding gi-move dai. 7 pa ay. 7 pa Wilma? Wag ka muna en. Paano mo nalaman? Ay, unya na ko mag 7 pa si Wilma daw. Okay. Ay, salamat. Tama ba, Day Rose? Sige. Mag-out ako mga 6:30. Okay, mag-alas 6 naman po. Dahil mag 3 hours po. Higit, no? Sige. Mag-out ko 6:30. Para 3 hours higit. Ayan, mag-alas 6 naman po. 5:46 na. Ayan, maraming salamat mga lalab. 7 ba siya, Dairos? 7 daw. Ayaw sa N. Ayan, no? 7 pa si Wilma. Ayun si Sister Rose. Okay, sige. Isa ko mag-out. Nag-start na siya pero okay ra to siya. Naaman siya damo tawo. Okay. Ayan, pasyal kayo kay KJ sa FB. Mag-live siya. Ano oras ang live niya? Ngayon na? Ngayon na, Sister Paz, yung live ni KJ. Ayan, sa FB siya nagla-live hindi siya mostly sa YT. Mga YT siguro yung mga video lang, pero yung live niya nasa Facebook. Tuloy mo lang yan, ate. Okay, sige. Ayan, yung ano dyan, yung ibang ano natin sa Facebook. Pwede naman yun sa Facebook, kahit open ka sa YouTube kasi Facebook naman yun. Hindi naman yun YT. Pwede yung support si KJ7, si KJ ng 27 TV. Ayan. Dikit na rin kami ni KJ sa YT. Okay, sige, mamaya na ako mag-out mga 6:30. Ayan. Alive na siya sa Facebook. Ayan. Bisitahin mo sister yung si KJ sa Facebook. Ganon din yung niya, Facebook. KJ. Ay, wala naman dahil ni. No. Yan sa Facebook, nganto sa Facebook. Ay, magkanta-kanta na. Okay, boring man, mga pila pa ka oras, mag 6:30 pa kumo out. Ayun, nakonde siya diri, Following, nag-following na ko sa iya, ha. Video creator, 17K followers. Live din siya. Naka-live siya. Sa Facebook ni siya, no? Kasi magkamali, tag-click-click, live pa yung kuskuan. Facebook ni siya. Tara na, mag-share ng blessings pa. Basa, comment, baka mabigyan ka din. Bigyan mo rin kami, KJ.
Ayan, KJ 27. Bigyan mo rin kami dito. Ayan siya, oh. Facebook nga, Facebook. Live siya sa Facebook. Ayan. Lying bis. Ayan, Facebook nga siya. Here in the dark. Ayan na siya. Nasa bahay ka na? Ayan, ingat-ingat. Nasa bahay na siya. Ako sa Solihon Siran din. Naggaling ng karne. Oh, sige. Sige, sister. Ayan, i-open mo yung ibang ano mo dyan, yung gadget mo, sister ka. Kasi dalawa lang yung gadget ko nandito. Pang ano. O ate, maganda sa ako panihapon. Maganda, sige. Ayan, sige. Kuha na. Dalawa. Unyan ako, magkanta-kanta ako diri, oy. Ayan, i-open mo yung ibang ano ko dyan, yung sa Facebook, sister. Sister Castro Official. Balik ko niya. O sige, salamat kaayo. Ingat. Ingat, sister. Ayan. Si sister. Ayan, si KJ. Is nasa Facebook na siya. Okay na siya sa Facebook. Ayan, sige, Day. Ingat ka, Day. KJ 27 TV. Live sa Facebook. Live na siya sa Facebook, sister. Ayan. Kakanta ko, sister. Pag dyan ka lang, ate. Anak kaya sis Wilma, mamin ko. Chill ka lang dyan. Sige. Ayan, magkanta. Pakinggan mo, ha. Mas okay lang boses niya. Ay, kasi sa cellphone din. Dapat pala sa laptop ako nag-ano eh. Kasi alam mo, sister, kanina, Rose, dapat sa ano talaga ako mag-live sa cellphone. Ano yan, sister Rose? Every time mag-LS ta, i-open ay, oo nga, no? I-open yung ads, no? Kasi, naka-live ka eh. So, walang ads siya. Kailangan mo talagang, paano yan? Sa laptop ka ba nag-LS? Kasi pag sa cellphone, lalabas ka ulit. Paano yung lalabas? Mabuti kung laptop yun. Every LS yan. Oo nga. Salamat. Dapat, Agilang Bukid, dapat ang gagamitin mo? Di laptop, di na lang cellphone. Hindi ako nag-loading, Brother Aguila. Hindi kami naglo-loading ng sister ko. Ayan. Kanta sa punta diri ko eh. Unsa man ka na, wala ni si CPR Aguila? Pataka na taanig kanta ron. Napang gyapon ni CPR. Kahit ano pwede CP, pwede laptop. Kasi ang CPR Japon, oy, kabitaw. Karaoke, pero mas maganda talaga boses ng kapatid ko kaysa sa akin. Dili man ka loading. Sige. Mayo na. Lablab, Agila. Ayan, Agila. Ayan, nakita ko na siya. Asa naman ni Ron? Asa naman taan ni Ron? Maayo, kaya di ko loading. Wag lang Bakit walang music? Ayan, pakinggan mo, sister. Ay, bakit yan? Super Japon. Dili man ka loading, okay man. Hi, Uncle David, Australia! Kumusta? Agilang Bukid, David. Ayan, yan ang father ni Nina Castro Black. Nasa Australia yan sila. Ayan, all the way from Australia. Maraming salamat. Ayan, Skyline Video. Asa mo Tagalog diri, oy? Ikinilaging atong boses ba? Boses palaka. Mili tagkanta nga swak sa atong tingog. Musta na? Puro English man eh. Musta man eh, puro English. Ayan, maraming salamat, Uncle David. Ayan, malakas naman, sister,
Ayan, Sister Castro. Oh, ha? Ayan, Uncle David, maraming salamat. Ayan, ayan. Uncle namin yan nasa Australia. Nagbakasyon, bongga. Yehey! Pero mas maganda ka boses ng kapatid ko. Ang pagulo lang talaga ako eh. Minsan naaalala pa rin kita. Kahit ngayon, ayaw makisama sa akin ng iba. Teka lang. Kasi na nawala ko eh. Naisip ang damdam nagbabalik. Yehey! Thank you, Tito. Ay, Tito. Thank you, Yuan. Thank you. Nariyan ka pa sa gabi. Ano daw? Muling nadarama ang yakap mo. Yehoo! Natitikmang muli ang halik mo. Naririnig sinusumpang ako ay mahal mo. Minsan-minsan ang alaala mo magbabalik at aminin ko hanggang ngayon ang ganda mong kumanta. Yeah! Thank you! Namsa daw? Saan ka man ngayon? Sinsahan mo na yun, ha? Isipin mo ako kahit minsan lang. Minsan. Ano na lang natin? Kaya mo na yung commercial na yan. Para makadamo ta ba? Ano na, technique yun na. Good. Maganda mong kawanta. Salamat, Uncle David. Thank you so much, Uncle David. All the way from Australia. Ayan. Kusog ng sister lagi. Ngun ka, hinay. Bungol, magani ko diri, oh. Talasik yun akong tutuli. Kusog kayo eh. Uncle, miss you. Darating man isang araw, kay lilisang di na matanaw. Yeah. Ikot ang mundo dahil wala ka na sa piling ko. Kay magmahal ng iba, ang halaga ang mabuhay pa. Yeah! O diba? Kusog man! Hanggang natutuloy ko eh. Sisi ka kailanman. Yeah! Sakaling ikaw nalayo, dalhin mo na rin pati ang puso ko. Pagkat ito ay natitibo. Ng kiro. Alright. Ano ko na lang
pakiusap. Saan ka man ngayon, o hirap. Sana ako kalimutan ang aking nakaraan kay sarap. Ayan, maraming salamat Tito, Uncle David. Kana Jod, ako ni Perina. Yes, Perina pa more. Manang kayaya Maria. Oh God. Sa pa, Uncle David from Australia. We love you. Mega love shout out. Ayan, salamat sa nagtambay. Kung sakaling ikaw ay lalayo, dalhin mo na rin pati ang puso ko. Kapag ito'y di natitibok, buhay na puno ng kirot. Yeah! Ako na lang pakiusap. Dahil sa feeling. Saan ka man ngayon, o hirap. Sana ako kalimutan. Storbo yan natakpan yung kanta. Tuloy mabasa. Kaling ikaw ay lalayo. Sigaw ng puso. Kaling ikaw ay lalayo. Yay! Ayan, sigaw ng puso naman tayo. Ay, yun pala yun. Ayan, nasa isla. Ay, ayoko nito eh. Pag-ibig ko sa'yo di magbago. Mahal, tandaan mo. Larawang ko pas. Agang sasabihin ko. Iniwala sa'yo. Pag-ibig. Sige, tuloy mo lang. Wag lang pansinin. DJ ng aking radyo. Paligid mo. Isipin mo. Ika'y minamahal ko. Pangako ko sa'yo, hindi magbabago. Mahal, iwaksi mo. Sa puso, Tagalog na, Uncle Mayor Tagalog. Pansinin, ikaw lamang giling. Tanging ikaw lamang. Yun na yun. Para makadagan tagkanta. Ang ikaw walang sino mang ayan, ligot ng Maria. Ayan, maraming salamat sa pag-watch mo dyan. I'm here lang ate. Ayan, maraming salamat mga sister, mga love. Kailangan pa bang ako tanungin? Okay. Maraming salamat. Kailangan pa bang sa'yo ay bigkasin? Oy, kataasan ng sundot na, masundot ka na ron. Wala nang iba. Saan mo't nakikita ang ating mga mata? Kailangan pa bang ako umapit? Sabihin sa'yo laman ng bibig. Mahal kita at wala nang iba. Saan mo makikita sa aking mga mata?
Di na kailangan ako ay aminin. Di na kailangan sa'yo ay bigkasin. Di magkatama ang ating paningin. Sama makikita aking damdamin. Maraming salamat, Lalag! Di na kailangan ako ay tanongin. Hindi na daw ako siya ginakabahan. Alaka, lagot ka. Ay, di ko. Daw, tawo, Wilma. Oo. Ang ating paningin. Ate, sandun ka, representative. Ang aking damdamin. Ano ba mga pa-premyo doon? Kailangan pa bang ako tanongin? Kailangan pa bang sa'yo ay bigkasin? Na mahal kita at wala nang iba. Stand at makikita parang sister, maraming salamat. Tinay Osi Vlog. Sa aking mga mata. Sambot makikita sa aking mga mata. Ayan, maraming salamat. Mega mega love shout out mga Lalag Solid Team. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda. Do you want? Yes! Hindi ko na. Yes, agad eh. Hindi may kayo mo. Dahil sa akala ko, ako iibig sa'yo. Ikaw pala ang aakit sa puso ko. Huwag mo i-skip yung ads ko yoyo ha. Ay ngayon hawaring gulong-gulong. May commercial na ako bago ka pumunta sa akin. Araw-gabi ay pangarap ka. At sa tuwin ay nagbabalisa. Dahil ba ang puso ko'y labis na umibig sa'yo? Yes! I know how to read. Nagtiis ang lihim ang pag-ibig ko. Anong gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin ay hirap pigilin? Sana'y unawain ang puso sa'yong ibalik. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Maraming salamat, Pinay. May kalabas shoutout, sister. Solid team. Kaya maraming salamat. Kung sakali ka ilalayo, taas man na, oy. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda.
at hindi na rin pinansin pa. Bawat ngiti mong may gayuma, dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo. Ikaw pala aakit sa puso ko. Anong gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin ay hirap pigilin? Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y balik. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Maraming salamat sa palaro-laro. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Ayan, para makarami kayo. Ito naman. Akipado ang savings sa 11/11 Lazada's biggest sale. Enjoy up to 6 discounts na pwede mong pagsabay-sabayin for... Ayan, I'm here. Sige, laro ako. Harang. Maraming salamat, Lalag, sa support. Andayang support, guys. Maraming salamat. Baliling? Oh, marinig kayo. Mutya ka, baliling. Saan yung Bisayang kanta natin? Bakit na mawalay ka sa ispiling ko? Ikaw pa rin ang laging hanap-hanap ko. Sa damdamin ay palaging naroon ka. Basta kasama ko ay alaala. Pusong bato, alam ko lang nagkamali ako sa'yo. Sinaktan ng pag-ibig at damdamin mo. Ikaw ay magbalik, pilit mabuhay ang aking pag-ibig. Nais ko'y muling mahagkan ka, may yakap ka, pagkatabi. Bugo ko lang, sister, yay! Hanap ko bawat sandali, sinta. Nais ko'y muli kang magbalik sa piling ko. Sabi mo, ako lamang ay pa rin ang hanap ng puso ng aking damdamin. I'm here, yay! Thank you, Sister Pinay. Nang mawalay ka sa piling ko, ikaw pa rin ang laging hanap-hanap ko. Ay, salamat, Sister Rose, solid team. Sa kasama ko ay alaala. Ayan, Uncle David, maraming salamat. Harang ulit, sister. Yay! Isang tanang pag-ibig at damdamin mo. Sana sa piling ikaw ay magbalik. Huling mabuhay ang ating pag-ibig. Nais ko'y muling makagtanang, may yakap ka pagkat pag-ibig mo.
Ay, ito naman. Ano din naman? Ayan. Pasok tayo ba sa... Cheese whiz. Aralin ko ngayon mag-open cellphone para sa cellphone na lang ako. Kaya lang may sa harang. Ayan. Maraming salamat mga lalabs. Maraming salamat dyan mga harang lalabs. Manok na pula, anak, ipaglalaban ko. Narda. Ayan, tapos ko yung touch by touch after. Ibigin ko. Mundo ko'y ganda ng harang. Yay! Oy, ika'y langit. Yun pala'y sakit ng ulo. Sabi mo noon sa'kin, kailan may di magbabago. Iniwala naman sa'yo, at ngayon'y iniwan mo. Di walam dahil sa'yo, ako'y di makakain, di rin makatulog. Mahirap pag cellphone ka mag-music kasi maraming ads na mapasok, natatakpan yung kanta. Pusong bato. Pasumangan siyo, dali kabisado. Kahit man ngayon, hindi kong awitin. Na sakaling ika'y magising, matigas ang damdamin. Dahil sa'yo ako'y di makakain, di rin makatulog buhat ng iyong lukohin. Kung ako'y muling iibig, sana'y di maging katulad mo, pusong bato. Next! Ayan, para makarami tayo. Ayan, ganda. Ayan! Go lang, sister! Thank you mga lalags. Alright. Maraming salamat pag tambay nyo dyan. Ay, Pinay, ano oras ka mag-LS? Alas 8? Ano oras yung ano mo doon? Nakalimutan ko eh. Touch by touch, you're my all-time lover. Skin to skin, come under my cover. Yun ah. Yes, I'm na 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 na. Yes, you make my heart beat. My senses fly away, but my feelings make me stay. See the fire in your eyes, makes me heart beat. Just mile and day, you're my all-time lover. Oh gosh, you're my all-time lover. Skin to skin, come under my cover. Ayan guys, naka 3 hours na ako. Out na ako after nito. Matugtog muna ako ng ano.
Gutom na po po. The heart is full of love. It makes me a turtle dove. Dolls you cannot play night and day. And our love is a clear and bright. 3 hours na ako eh. Far away to see the light. There's a fire in our hearts, night and day. Yeah, party, party! Do it night and day. Nakaragsyagad si host. I'm a lover. Do it in a way. Shake it like there's no other. Touch by touch. You're my old-time lover. Skin to skin. May salipod eh, yung mabasa. So, okay talaga mag-ano ka, cellphone ka mag-live, laptop ka mag-music. Yay! 3 hours na to. Not bad. Oh, kaya patugtog ako ngayon. Do it, so do it, night and day. You're my old-time lover. Do it in a way like there is no other. Touch by touch. You're my old-time lover. Tapos na ako, okay. Tugtog na. Yay! Hey, Boknoy! Ayan, out na ako. Do it night and day. You're my old-time lover. Bukang oras ka mag-LS. Out na ako ngayon. Naka 3 hours na ako eh. Not bad. Touch by touch. You're my... Baka madetect na ka ni Lolo, anak sister. Gawas-gawas ka. Nagniwang na baya ko. Nag-diet na baya ko, oh. Gamay na baya na akong bukton. Alright. Dito na tayo sa ano, guys. Ayan. Nasaan na ba yun? Ayan, dito na tayo kay ano. Dapat meron tayong nakasave na ano. Pwede tayo mag... Kabana ba? Uy. Insomnia. Di pa din mo gawas tayo ni kay Daya? Eh, kung ano mo gawas? Ang ano? David. Kabuang ba ito type ba? Insomnia. Daya. Ayan. Harang pa ako. Okay, kaloy ni sister. Sister! Ego na yung tawa ng sister. Basig ma-detect na kasi mong lolo. Noon
Yan. Thank you, Mama Chuchu. Thank you, guys. Ano hapon na tagsaging. Thank you, lalabs. Thank you. Bye-bye.